pinakamamalapay sa First God, ngunit bawal ng pinakamataas sa pagpuri, pagulati, pagdadakila, isa ating pinakamamalapay Sus, and the wall honor. Dubli pagalang po sa ginagalang Pastor Willis Taralmeda sa mga pag-aalala, inuwang turo, ginagalang San Pastor Lina Sabayan, the whole family of Almeida Children, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved elders, sa ating mga beloved workers, siyempre sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan baguan, at sa lahat po maminamahal ng ating beloved nanonood po nating live webcast in Praise God. Magandang oras po yan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat Praise God sa ibang bansa, maminamahal. At sa lahat ng naabot ng kakarinig-tinig ito, magandang hapon na po sa lugar na ito. Praise God, puri ng ating pinakamalapay. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating banal gawain, maminamahal. Na narito maminamahal tayo muli tayong magpapasalamat, aawit, at iindak, papalakpak sa ating pinakamamalapay Sus, na narito mo lang isasagawa natin sa ating balagawain, maminamahal, bilang tandang pagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Sus, Praise God, sa buong araw, maminamahal, simula nung Lunes, maminamahal, hanggang sa mga oras do, na narin ang taglayang kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamalapay Sus, Praise God, at sa narin maminamahal na tayo laging ginagabayan, pinapatnubayan, and Praise God, bagamat ang ating panahon sa mga oras do ay grabing talagang sobrang init, hindi lang dito, maminamahal, maging sa ibang karating na bansa, maminamahal na iba't ibang mga dilobyo ang nararanasan ng bawat isa. Praise God, ngunit ang pag-iingat at gabay ng ating pinakamamalapay Sus ay laging narito sa atin. Praise God, na narin maminamahal sa ating balangguain na ating isasagawa, maminamahal, narito po tayo maminamahal na tayo mag-MC, opening prayer, pagpaliwanag, Praise God, na narin po yung mag-awitan ng mga Jupol Solemn Song, na sa mga oras na yan, iniimbitahan po natin ang matamis bala presensya ng ating pinakamamalapay Sus at maging sa lahat maminamahal na ating mga kapatiran na rin ang pakinig. Praise God, hindi lamang po tayo maminamahal ang mapopospos dito. Kung bagay ating mga nanonood sa ating mga live webcast, ay sila rin po maminamahal yung makakadama ng matamis bala presensya ng ating pinakamamalapay Sus at sa mga buhay na patutuo ng ating mga kapatiran, yan po ihahayag. Praise God, lahat ng mga bagay na ginawa ng ating pinakamamalapay simula sa pagbago ng ating buhay, yung ating mga karamdaman na tinanggihan ng mga doktor, pinagaling na ngayon ng ating pinakamamalapay, ihahayag po natin yan. Praise God, at kung paano naghimala at nagbago ang ating buhay. Praise God, at sa pagpatuloy nating gawain, maminamahal, dariyan muli ang pag-awitan ng ating beloved of finest war. Praise God, na muli nating imbitahan ang ating pinakamamalapay sa kanyang matamis na presensya. Praise God, at sa pagpatuloy nating gawain, maminamahal, hariyan din po, maminamahal, yung pagpapaliwanag po sa pagbibigay, ito'y susi ng pagpapala, dito sinusubok, maminamahal, kung hanggang saan, maminamahal, na sabi nga, katotoo ang ating pag-ibig sa ating pinakamamalapay Sus, na nariyan sa ating pagkakaloob, pagbibigay ng ating kasampung bahagit handog, diyan po nasusubok, maminamahal. At sa pagpatuloy po ng timbalgawan ng huli, presyo yung pangangaral ba ng salita, kung literally, maminamahal, tayo kumakain ng mga literal na mga pagkain, lumalakas yung ating mga katawan, maminamahal, na rin ang bubusog ang ating physical na katawan, Praise God, na rin kinakailangan din po, maminamahal na ang ating sabi nga spiritual na pamumuhay, ay kailangan kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay Sus sa pangangaral na yan, maminamahal, na rin iba't ibang mga tema, Praise God, kailangan natin yan, maminamahal, upang maminamahal sa ating paglabas sa ating pastoral house, na rin sa ating pakikisalamuha sa mga makasanlibutan, maminamahal, mayroon tayong power, maminamahal, na gagaling sa ating pinakamamalapay Sus, na rin po ang iba't ibang mga tukso gawa ng kaaway, mapaglabanan po natin yan. Lahat magsabi ng Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Sus, Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, na tayo na po maminamahal ay bumasa muna tayo ng Praise God. Yung sabi nga ng ating pinakamamalapay sa Hebrew, na wag po natin pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba. Bagamat sabi nga, Praise God, midweek service, kinakailangan maminamahal, sabi nga natin ginagalang mga pastor, maminamahal, 3 times a week, huwag mong aabsinan yan kung gusto mo ng langit at buhay na walang hanggan sa piling sa ating pinakamamalapis. Kaya kinakailangan mga minamahal, bagamat may mga importanteng mga lakad, may mga trabaho, Praise God, na riyan maminamahal, sabi nga, maminamahal, kung talagang gusto mong ubortikan ng pagpapala, maminamahal, na riyan dumalo ka, maminamahal, pabayaan mo, Praise God, yung mga bagay na yan, maminamahal, balang ating pinakamamalapay Sus, ipaliwanag sa iyong boss, maminamahal, kung paano ka maminamahal pagpapalain ng ating pinakamalus, lalo higit ang pagpapalang espiritual. Kaya sa mga oras maminamahal, narito tayo maminamahal,
na tayo na po ay mag-umpisa na maminamahal upang sa ating mga kapatiran kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati sa ating ng ating pinakamalwas sa kanyang balang gawain. Ganun din po sa lahat ng ating mga kapatiran na rin naglalakbay pa, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat ng Prescott, na sa ibang bansa maminamahal na nagsadaos o nagsasagawa ng ating banal na gawain sa mga oras na maminamahal. Sila'y pag-ingatan din po ng ating pinamahal. Magkaisa tayong manalangin, tumayo tayo maminamahal. Itaas po natin dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalabs. Magkaisa tayong manalangin. Hallelujah. Dakila magpagpala po ng mga Diyos, ang maparsel kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Halimbawa, bagamat sobrang init ng panahon sa mga oras to, may mahal, ngunit ay yung gabay pagpatubay at kami pinarating na malhati sa Bilgawain. Salamat po, pinakamamalapay Jesus. Narito kami sa mga oras to, malapay sa halila na rin na papumbaba, yung nagkabaga patawaran sa pagkukan ng pagkamali. Sa mo kami na nga sumpuan, nagkasala ang bawat sa amin na rin halila. Patawarin mo kami, pinakamamalapay, sugasan mo kami ng dugo. Na umagos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa, dinadalayan ko po sa unat panggalatang panalangin aming ginagalang Malpastor Willis sa Dalbena Prescott. Diren po, aming po hiniling, pinakamamalapay, lang isang pumbay kutong gawain sa pag-MC, opening prayer, pag-awitan ng mga Diyo po solemn song na rin binibita po namin na yung matamis wala presensya. Dahil ito'y kalakasan po namin halos sa paglilingkod sa iyo. Malapay sa hallelujah, sa mga buhay na patutunan ng mga kapatiran kung magbigay ng kanilang ipapahayag, kung paano sila kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa kanilang mga karamdaman. At na rin, malapay sa hallelujah, sa pagbigay, na pagliwanag po sa pagbigay, malapay sa hallelujah. Isang din po, hallelujah, na rin, buksan mo ang mga pangunawa puso, malapit sila sa mga hindi pa nakakasunod, bigyan mo silang pangunawa, hallelujah, upang sila makasunod sa kasampung bakit handog na rin, pagpalain mo sila, higit pa ang pagpapalang spiritual, malapit sa huli, ang pangangaral ng balang salita, malapit ko po magbigay ng tema ng pag-aaralan sa hapon na yan, malapit sila bilang kalakasan, kay tatatag ng aming mga pananampalataya sa iyo, pinakamalapay Jesus, kung paano mo kami iningatan, pinarating mo hati sa wilgawin. Ganun din po sa aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, hallelujah, na aming mga kapatiran naglalakbay patok sa wilgawin, pakaingatan po, at sama-sama sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo na iyong mga kapatiran o sa unat pagkalatan panalangin ng Miguel Pastor, habayin niyo kasaw in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras sa minamahal, ibinibigay ko pagkakataon ng pag-awit ng mga masayang awitin sa ating mahal kapatid, beloved brother Ren, praise God, hallelujah. God bless you po, beloved brother Janjan. Hallelujah, praise the Lord sa pagbukas po ng banal na gawain. Ating pinakamalapay Jesus. Hallelujah. Bago po tayo dumako sa mga masisiglang awitin, nais ko po munang batin ng pinamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakil at pagsamba, tanging sa ating pinakamamalapay Jesus po lamang. Double respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor, Evangelist Willis Terada Almeida, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Sa lahat po, mga ginagamit sa banal na pulpito, hallelujah, sa banal na basan ng ating binawan na Jesus. Hallelujah, ganun din po ang pagpapod ko po sa mga, hallelujah, beloved brethren po, hallelujah, na, hallelujah, na narito po ngayon, hallelujah, sa pangalan lamang po ng ating binawan na Jesus, hallelujah, at hallelujah, tayo po muna umawit, hallelujah, ng isang solemn song, hallelujah. You have won the victor's crown. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Spirit in here always trembles when your name is here, and we your church enforce the victory in the earth.
reigns throughout the earth. Every demon is buried in here, always trembles when your name is here. And we, your church, enforce the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, you are God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. You search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought. Oh, see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, leads me in the way, lead me in the way everlasting. Di ko man nakita kagandahan ng buhay ko dito sa ibaba ng mundo magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako nangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, kailan may di ako nangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Alam sino man hadlang, ito'y sadyang inilaan ni Jesus sa akin. Walang hanggan
doon sa kalangitan, di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. Kailan may di ako mangangamba, pagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang hadlang, ito'y sadya ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan, sino man hadlang, sa pangarap lang. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasang, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasang, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala, tanggapin na. Kung walang sigla ang iyong buhay, para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo paanan, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa,
pagsubok man at hirap ay magbantay. Kay Jesus ilagang ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang nabigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang lungkot mo'y papalitan niya ng galang. Unang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, hindi tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasal. Tila ba wala nang katapusan? Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Ang buhay kong dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking laglas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay kong dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Unang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay kong dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Unang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Ang buhay kong dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo. Kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ng ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, at kinaang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na, kami iyong
pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman, ay wag na ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang iyong lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawi. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ay alay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang iyong lapitan. Okay, sarap umawit-awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuni pati anghel sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, pangligaya sa'yo'y hatidan. Ang tumbasan, anumang awiting makasanlibutan, amin noon ay nagturusa. Ika'y masiglan at masaya, wala nang si Jesus makilala. Mga awiting makalangit, oh, bangligay sa hatidan. Tumbasan, anumang awiting makasanlibutan, namin noon ay nagdurusa. Ika'y masiglan at masaya, wala nang si Jesus makilala. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mo ang tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw lagi kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko, hangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa, hirap,
sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawa. Iiwan ang dusang hirap, uuwi sa bayan Arila. O Jesus, dalangin ko sa iyo ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko'y gulong-gulo, isip ko'y litong-lito, at hindi ko matanto kung saan ako tutungo. Ngunit ngayon ako'y iba, damdamin ko'y anong sigla, dahil Jesus, buhay ko ay binago mo. Dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya, at kung ika'y tinakil, buhay ko'y wala nang halaga. Init ng iyong pagmamahal, tagas langit ang taas, Jesucristo. O Jesus, kaibigan kang tunay, dan paman. Sa tuwing ako'y may problema, ako'y di na mangangamba, dahil Jesus, kasama ka kahit saan ako pumunta. Dahil Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya, at kung ika'y tinakilala, buhay ko'y ala ng halaga. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, living in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, Christian, living in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about your teachers and your rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you've got. Oh, be thankful for the good things that you've got. The good things that were given by our Lord Jesus Christ. Oh, be thankful
for the good things that you've got. Why complain about the way that you look? Why complain about the skiddling that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you've got. Oh, be thankful for the good things that you've got. The good things that you're given by our Lord Jesus Christ. Oh, be thankful for the good things that you've got. For God so loved the world that He gave His Son. Whosoever will believe in Him should not perish, but have everlasting life. For God so loved the world that He gave His Son. Whosoever will believe in Him should not perish, but have everlasting life. I'll just keep trusting in my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting in my Lord, for He gave me a song. Two storm clouds darken in the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting in my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. These storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting in my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, dilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway. Is the reason why I sing and shout. For Jesus came down, and lifted me up, lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway. Is the reason why I sing and shout. For Jesus came down, lifted me up. It's beginning to rain. Hear the voice of my Father. They say whosoever will come in
drink of his water. I am promised to pour my spirit out. His sons and your daughters. If you thirst and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of my Father. They say whosoever will come and drink of his water. I'll promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you thirst and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. Great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver, hallelujah, and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I want a gold one, a silver line. I got a mansion just over the hilltop, and that bright land where never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that curious go. You often tempted, tormented and tested, and like a prophet my pillow is torn. And though I find here no permanent feeling, I know He give a mansion my own. I got a mansion just over the hilltop, and that bright land where never grow old. Someday yonder we will never more wander, but walk the streets that the curious go. Don't think me a fool or deserted or lonely. I'm not discouraged, I'm heaven's bound. I'm just a pilgrim in a search of a city. I want a mansion, a harp and a gun. I got a mansion just over the hilltop, and that bright land where never grow old. And someday yonder we will never more wander,
we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something's good is going to happen. Something's good is in this door. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something's good is going to happen. Something's good is in this door. We're together again, praising the Lord. Jesus got a hold on my life and no one let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold on my life and no one let me go. Jesus got a hold on my life and no one let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold on my life, won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy, free, but I wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought I had some peace of mind, but I never had a thing till I opened up Jesus in. Jesus got a hold on my life and he won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold on my life and he won't let me go. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, let it shine. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, o pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Tatakpan ko ba din, pagliliwanagin, pagliliwanagin, o pagliliwanagin. Tatakpan ko ba din, pagliliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet peace. What a day that will be when I finally see the face of my Savior. What a day that will be
when I finally see of heaven's glory. When my eyes shall see him, the King of Kings gave his life for me. I will bow before him, worship and adore him throughout eternity. It'll be a great day. The sons of God had gathered in that beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. It will be a great day. The sons of God had gathered in that beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be, yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be, yes we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without bread we cannot live, without friends we cannot share, without joy we cannot hold, without God we cannot be, yes we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. I know that someday, ooh, I'll be there. I know that someday I'll be with him, where there's no sorrow, no pain nor sickness, but happiness eternally. In one of these days, ooh, I'll be there to be with the one died for me, died for us. Praise the Lord, for He has
days, oh, I'll be there to be with the one died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal love. There are some things I may not know. There are some places that I can't go. Oh, but I am sure of this one thing: my God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn. All I can go on and leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. For me, He's like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and meet your brother and at home beyond the sky. And sing you will hear, never heard but not ever. Glorious do declare, for God of Son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet your brother in that home beyond the sky. Something you will hear, never heard from other ear. With glorious do declare, for God Himself shall be the leading one in the meeting in the air. Do you know that Jesus is the man from Galilee? He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who was the earthly sure. Well, cry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning
is here. Glorify Jesus, my Lord and my God. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. In the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, we have in the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus gives me victory. Glory, glory, hallelujah. He is all, not for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus gives me victory. Glory, glory, hallelujah. He is all, and not for me. I am free. I am free. I am free to be the servant of the Lord. To be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. There's power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power out of the Lamb. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of the Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of the Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name of my Lord. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name of the Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad.
Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusted in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, is mine. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern days. Living for Jesus my King. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. It makes me happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern days. Living for Jesus my King. Try the faith way for victory. Try faith way today. It will keep you still rejoicing as you travels on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try the faith way today. Try the faith way for victory. Try the faith way today. It will keep you still rejoicing as you travels on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try the faith way today. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my hands, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my hands, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Let us sing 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 and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. Let us jump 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 and praise the Lord. Let us shout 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 and praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy. It's such a wondrous thing. I know my Jesus Christ is the King of Kings and the sons of God, the living in His word. With Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord.
my Jesus Christ. He's the King of Kings and the Son of God, believing in His word. Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, Lord, Lord. Makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. Makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me thanks for joy in such a wondrous things. And my Jesus Christ, He is the King of Kings, the Son of God, believing in His word. Jesus Christ, the great I am. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. We're coming from the east. Yeah, we're coming from the west. We're coming from the north. Yeah, we're coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you sacrifices of joy. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ang lahat po ng kapurihan, pagluluhati, pagdadakil at pagsamba ay tayong sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, God bless you po mga minamahal. Praise the Lord, bago ko po, hallelujah, tawagan po ang ating manguna po sa mga malumanay na awitin. Praise the Lord, tayo po muna ay manalangin, hallelujah, upang tayo patuloy samahan ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang po mapagpala naming Ama Diyos na ang pangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, unang panalangin, pagluhod na aming dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, mahal na Panginoon, saan man po kami nasumpungan, nagkamali, nagkasala, patawad, hallelujah. Pakalinisin mo po kami, hallelujah, sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. At may ganun po sa lahat po ng mga kapatiran na wala pa po dito, hallelujah, sa pakaingatan mo. Mahal na Panginoon, hallelujah, maluwalhati po silang makarating. Sama-sama po kami magpuri, hallelujah, sa iyo, sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. At nawa, mahal na Panginoon, hallelujah, lahat ng hadlang, gawa ng kaaway, aming tinataboy, pinapalaya sa pangalan ng Jesus. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating beloved brother Jan Aquino na po, ang buong pagkakama. Hallelujah, praise the Lord. And praise the Lord, tayo magpatuloy sa pagpupuri. Praise God. QG. Hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lang sa'yo sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lang sa'yo sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita.
laging aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga-pag-iisip, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan katapatan may walang hanggan. Pag-ibig ko'y laging sari sa araw-araw. Di ako sasawa, purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sadyang kay buri ng aking Panginoon, nagtatama sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siya nagbibigay taglaw. Kaya sa puso ko damdamin, kadaparan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula sa bukat ng lahi. No'y magtunaw man, maasahan ka lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Kaya, O Diyos, kita aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakilang iyong kalawatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magtunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Lord, hallelujah.
nagtatabang sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyayin niya patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng pitong araw, patuloy siya nagbibigay tanglaw. Hiyan sa puso ko't damdamin, katapanan niya pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa bukat ng aming lahi. Mundo'y maggunaw, maasahan lagi, maging ang wagas ditong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawinin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ng tunay, magmula pa sa bukat ng aming lahi. Mundo'y magtunaw, maasahan ka lagi, maging hanggang wakas ditong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, kadapanan ko matibay na sandigan. Sa bawat bigat tagumpay man ikaroon, haluin ng pag-asa kong hinahon. Pag-ibig mo ang sa'kin doon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa bukat ng aming lahi. Mundo'y maggunaw, maasahan ka lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Kung lahat ng yaman sa mundo'y mag-akin, at lahat ng ginawa at naisip gagawin, hahanapin ko ang aking saang sulot. Sisikapin ko ang pagmamahal ng Diyos. Kung lahat ng yaman sa mundo'y mag
at lahat ng ginhawa at naisin kakampi, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin ko bilhin ang pagmamahal ng Diyos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumaan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, gabayan ng bawat nagtago sa aking kasalanan. Ito ang ipangtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang dumaan para sa aking kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang dumaan para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay mag-akin at lahat ng ginhawa at naisin kakampi, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin ko bilhin ang pagmamahal ng Diyos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumaan para sa ating kaligtasan. Di ko kailangan ang kataniyakan kung ikaw naman sa piling ko mawawalan. Basta naisip mo magkapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na. Di ko kailangan ang katayakan kung ikaw naman sa piling ko mawawala. Basta naisip ko magkapiling sa buhay, kahit
kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo ang kahinaan ng ating buhay. Minsan ay di ko kaya mapaglabanan, kaya kailangan ko iyong gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo ako. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo. Bakit ako maglilingkod sa iyo? At bakit makinig ang buhay ko? O bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko, di lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulag at parang nababaliw.
tanaw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko makatuwa, iwanan ka. Hindi ang gantimpala hanggang sa hanggo. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo hindi ang kayamanan, ang kapalit o Diyos, pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala hanggang sa di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo hindi ang kayamanan, ang kapalit o Diyos, pag-ibig ang tanging dahilan. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natutuwa. Si Jesus ang siya kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko gising niya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natutuwa. Si Jesus ang siyang kaligtasan,
ilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko ginising na sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa. Hallelujah. Nalimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang lagi na'y nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako iyong nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakilan pa man. Buhat ng tayo ginawa kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakilan pa man. Buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-isa. Ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko handong sila. Buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakilan pa man. Buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang dulo. Isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw na ba'y totoo? Landas ko ay nasa kariliman. Diriyan ang nilalangkaran. Hirap at lupang ay laging usap. Tila ba wala nang katapusan? Na si Kristo aking tatang buhay.
lahat ng hirap pinapanam. Buhay ko'y dahil pinahulyan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako at mo'y ligtas. Yes, may hallelujah, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ng sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natatawa. Lahat ng hirap pinapanam. Buhay ko'y dahil hinahulyan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap pinapanam. Buhay ko'y dahil hinahulyan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Napakaburi mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Ang hila, masasalamat ang hiyang buong ko. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama at natago sa aking pag-ibig mo. Kailan pa'y langing tapat, nagilang masasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dahil puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutungan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan at buhay. Nagilang masasalamat ang hiyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Nagilang masasalamat ang hiyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagkakala at di ko'y lumaigaya. Jesus, ikaw lamang ang tanging nagkalakad. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang
ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Nakilang pasasalamat ang iyahan doon. Karapat-dapat lang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi napasasayang ang lahat ng kapagpuran. At doon ay rirang luluha, papahinga ang luha sa ating mga mata. Kung may lamin na mangyayari at bukod paghihuli, ngayon siya yung nakapili. At sa araw na yun, siyo'y matabi. Sa araw na yun, dinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y talang. Siya'y sisikat magpapilan. Sa araw na yun, dinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y talang. Siya'y sisikat magpakailanman, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinangin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang bagay. Gawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinarin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang bagay. Gawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong arawan? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong arawan, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong arawan. Kung di ba ang Diyos ay buhay? Kung di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong arawan. Isa pa, di ba ang Diyos
ay buhay, hubibaan. Diyos ay buhay, hubibaan. Diyos ay nagdarabang sa buong harawan, nagdarabang sa kamay, nagdarabang sa isip, nagdarabang sa buong harawan. Hubibaan. Diyos ay buhay, hubibaan. Diyos ay buhay, hubibaan. Nagdarabang sa buong harawan. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. May kakalangan sa aking puso. Mula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kakalangan sa aking puso. Ang aking puso ay may kakalangan sa maglilingkod sa aking Panginoon. May kakalangan na gawian sa kamang-kamang hari ang gawa. Siya ng tago, babalik dito, upang tayo pupunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-kamang hari ang gawa. Siya ng tago, babalik dito, upang tayo pupunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamang-kamang hari ang gawa. Siya'y nagtago, babalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman. Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen! Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, tagapagligtas, walang man, magpakailanman. Amen, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sesay, di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sesay, di nagbabago, walang man, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify Him. Come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name.
We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the power, in the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the power, in the name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the power, in the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the power, in the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, my bridges give you victory, glory, glory, hallelujah. His song and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power. I must be when says the Lord. He's not my mind, nor my power. I must be when says the Lord. Who this mountain shall be removed. Who this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. I must be when says the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. All over me, God's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, God's bubbling up inside, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, God is within me. Bless His soul. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa talagang kagalakan na talagang taglay ng bawat isa ang kalakasan, kagalakan sa hapong ito na muli bawat isa tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos at sa mga alay na papuring awit. Talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At welcome pong muli ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos at isa na mga pribilehyo na muli bawat isa tayo ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang
hapon sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Raja Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, mga ating mga beloved brethren, sa ating beloved bisita. Praise the Lord! Hallelujah! Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos, at kayo lamang ay manatili na nakaantabay, at tayo ay dadako sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. And of course, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, at maging sa ating mga pastoral workers, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo mga minamahal ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, dahil ang sinasabi dito mga minamahal sa aklat ng Joel, Kapitulo 2 ng talatay 21, ang sabi po dito, huwag kang matakot o lupain, ikaw ay matuwa at magalak, sapagkat ang Panginoon ay gumawa ng dakilang mga bagay. Praise the Lord! Hallelujah! At ang sabi na tayo ay magalak mga minamahal at matuwa mga minamahal, dahil sa iyong buhay, sa ating buhay, talagang ating ibahagi ang pasasalamat na mga ginawang himala, mga bagay, mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos. Amen! At ang sabi mga minamahal, bawat isa na habang ating pinapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, at ang sabi dito sa ating nabasa mga minamahal, na tayo ay magalak dahil ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at purihin ang ating dakilang Diyos, at sa lahat pong itong mga minamahal, atin pong wini-welcome po mga minamahal, ang ating beloved visitor, ating wini-welcome po ang ating beloved sister Marie Chris de los Santos from Barangay Ano, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Mapalad kayo dahil isa kayo sa pinili at tinawag ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! At sa oras na ito mga minamahal ay ating pinaghanda po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Arnel Nodado, at sundan siya ng ating beloved sister Lydia Tawaran, at ating pinaghahanda po ang ating beloved brother John Kenneth Resuelio, at ang panghuling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Christine Cualquera. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat po ba ay nagagalak at nakahanda ng makinig sa mga pinagpalang buhay na patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa oras na ito mga minamahal ay alam niyo mga minamahal na medyo maiksi po ang ating oras, dahil Wednesday midweek worship po ngayon mga minamahal, at nandyan limited
ang ating time, mga minamahal, at upang mabigyan ng pagkakataon na makapagpasalamat ang bawat isa mga minamahal. At sa oras na ito mga minamahal, ay ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Arnel Nodado at sundan po siya ng ating beloved Sister Lydia Tawaran. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen, praise the Lord! At dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Malapastor Wilde Estrada Almeida, ang huling propeta sa kapanahon. Hallelujah. At kailanman, di natin malilimutan ang ginitong turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mga mamimahal, mga manggagawa, preacher, hallelujah. Choir, lahat na ginagamit sa awasan nating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Isa mainit na mapapalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Mga mamimahal, lubos ako nagpupuri ko pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At muli naman ako nabigyan ng gintong pagkakataon upang ipamalas o pamalita sa inyong mga mahal ang ginawang kabutihan sa ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mula na siyang aking matagpuan, mga mahal. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga mahal, una kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Noong nakaraang linggo, mga mahal, sa aming pagbiyahe patungo sa Cebu, mga mahal, sa Bohol, aking pinapasalamat sa ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Ang kanyang pag-iingat, hallelujah, sa bawat isa sa amin, sa aming pagbiyahe, mga mahal, hallelujah. Tunay ang dakilang ating pinakamahal, Panginoon, lubos kong pinapasalamatan, mga mahal, ang pag-iingat sa amin, hallelujah, na muli kami nakabalik dito, mga mahal, sa dako ng Pangasinan, mga mahal, na sa kanyang patnubay, mga mahal, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Mga mahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na kung walang misteryong ito, mamahal, grabe ang aking buhay, mamahal, hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso at isipan, mamahal, hallelujah. Na nung araw, mamahal, maalala ko, hallelujah, na sa aking buhay, mamahal, hallelujah, sa aking kabataan, mamahal, nandiyan yung mga bisyo, hallelujah, pagsusugal, pagdadrugs, pag-inom, mamahal, walang kapayapaan sa aking puso at isipan, mamahal, hallelujah. Bagaman ang aking lola nung araw, mahal, siya ay una nakakilala sa gawain ito, mahal, hallelujah. Na masasabi kong mahal, na ang aking beloved lola, mahal, ito ay masasabi kong makadiyos, mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, naghahanap siya ng katotohanan, hallelujah. Marami siyang sikta, diminution na dinadaluhan, ngunit ang kanyang karamdaman, mahal, hindi gumagaling-galing, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan, mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mahal. Hallelujah! Sa patuloy na pagdala, mahal, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Narin, mga mahal, ang kanyang kagalakan sa puso at isipan, mga mahal, na sa tuwing na mga mahal, kanyang sinasabi sa amin, mga mahal, na tunay at dakila ang kanyang nasumpungan na pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya naman, mahal, wala siyang sawang nagpapatuto sa amin, mahal. Hallelujah. Na sa mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun mga minamahal sa aking kabataan ng araw, mahal. Ang aking paniniwala, mahal, ito'y mababaw lang, mahal. Bagaman nakita ko yung pagbabago ng buhay ng aking lola, pagpapagaling na kanyang karamdaman, mahal. Hallelujah. Ngunit binabaliwala ko lang, mahal. Nariyan pa rin ako sa bisyo, mahal. Hallelujah. Ngunit dumating ang pagkakataon, mahal, na hindi ko na makayanan ang aking mga bisyo, mahal. Hallelujah. Wala nang talagang pag-asa, mahal. Hallelujah. Pariwara na aking buhay, mahal. Hallelujah. Ngunit kabaga naman, Panginoon, aking beloved lola, walang sawa nagpapatuto, mahal, na sinasabi niya maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, seryoso, mahal. Hallelujah. Ganun, mahal, dahil sa wala nang pag-asa ang aking buhay, mahal, aking itong pinaunlakan, hallelujah. Bagaman nung araw, sumasama-sama na ako sa aking beloved lola, hallelujah. Ngunit ito ay lumalabas lamang sa kabilang tenga ang aking manarinig, mahal, hallelujah. Ngunit, mahal, nung pagkakataon, mahal, hallelujah. Hallelujah, sa dako ng kunita nung araw, mahal, hallelujah. Dahil sa aking problema, mahal, na walang kapayapaan talaga, mahal, hallelujah.
aking sinapuso, mamahal, sinaisip ang mga pangangaral dito sa pulpito, mamahal, sa pangaral ng ating beloved pastor, mamahal, mga patutuo, mamahal, hallelujah. Nasabi ko sa aking sarili, mamahal, hallelujah, tanggalin ang ating pinakamahal ng Panginoon ang aking problema, halos sapat na mamahal, hallelujah. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mamahal, pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, kasama ang pagsasakripisyo, pag-aayon sa dako ng pampangka, mamahal, na grabing himala, mamahal, dahil nung paglabas ko sa pastoral house ng dako ng Pampanga, mamahal, grabing kagalakan aking naramdaman, mamahal, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa magpalang aking nakamtan, mamahal. Dahil kung wala itong gawain, itong mamahal, malamang 6 feet below na lang ako, mamahal, hallelujah. Dahil sa mga, hallelujah, mga bisyo ko, mamahal, na nandyan yung ugali ko, mamahal, na pag sinabi ko, mamahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y lubusan binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Maging aking pagmumura ng araw, mamahal, sa dako ng Marikina, matuwa, magalit, ako'y nagmumura, mamahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mamahal, hallelujah, ito tinanggal ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At patuko rin, mamahal, nung una, mamahal, nung kami, mamahal, 10 na kami mamahal sa buhay na hindi pa naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Na naglilingkod-lingkod, mamahal, na ngunit hindi seryoso, mamahal. Nandiyan, mamahal, yung kahirapan sa aming buhay, mamahal, na palipat-lipat ang tahanan, mamahal, na nangungupahan kami, mamahal, hallelujah. Sa dako ng Pasig, dako ng Marikina, dako ng Antipolo, mamahal. Ganyan ang aming buhay, mamahal. Ngunit nung kami naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, sa kabakan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang paglulod ng ating beloved pastor, mamahal, hallelujah. Ngayon, mga mamahal, hindi na kami nangungupahan, hallelujah. Pinagkaluban ng kami ng tira ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, pagpapalangin, mamahal, maging sa karamdaman, mamahal, na kung kami nagkakasakit, minamahal, hallelujah. Lubos lang namin itong inaasa sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na kami nagpupuri ng nalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, nagtitiwala, mamahal, sa unang paglood ng ating beloved pastor, mamahal, ang aming mga karamdaman, mamahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah! Salamat sa magpalang aking nakakamtan, maging ang aking beloved nanay, mamahal, na nung araw, mamahal, na nung hindi pa ito naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y may karamdaman din na iskinas, mamahal, hallelujah. Na kung ito ay inaatake, mamahal, ng sakit na yan, mamahal, ito'y grabe pangangati, mamahal, ito'y naging irritable, hallelujah. Sa patuloy na paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman, iskin as pinagaling din ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa magpalangan, mamahal, hallelujah. Maging aking beloved tita, mamahal, na una itong nabautismuhan sa dako ng Pasay nung araw, mamahal, hallelujah, 1995, ngunit hindi ito nagpatuloy, mamahal, hallelujah. Kaya naman ang kanyang karamdaman, hallelujah, nakulang, mamahal, na dumapo sa kanya, ito'y walang kagalingan, mamahal, hallelujah. Kung saan siya pupuntang alboralyo, mga gamot, hallelujah, hospital, mamahal, hallelujah. Hallelujah, walang kagalingan, mamahal, hallelujah. Nung bago magpandemya, mamahal, ito'y lalong lumala, mamahal, hallelujah. Halos na ang kanyang katawan, mamahal, hallelujah. Ito'y nagtatay ng dumi, mamahal, na parang giniling, mamahal, na dugo, mamahal, hallelujah. Ngunit ang aking beloved lola, beloved nanay, mamahal, sa dako ng Antipolo, ito'y walang sawa, nagsishare sa aking tita, mamahal, hallelujah. Ganun nga, mamahal, sa walang sawa, mamahal, na ang aking beloved tita, mamahal, ito'y dumalo sa dako ng Antipolo, mamahal, hallelujah. Na ang kanyang karamdaman, kulang, mamahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod, mamahal, kasama ang pag-iste sa dako ng pastoral sa dako ng Antipolo, hallelujah. Ang kanyang karamdaman, kulang, mamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, Hallelujah! hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang alinlangan, mamahal. Tunay ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mamahal, hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Hindi sapat ang aking pangungusap na ito, mamahal, upang purihin, dakilain kung ang ating pinakamahal na Panginoong Isus sa kabutihan sa aming buhay, mamahal, hallelujah. Mula ng aming siyang mapaglingkuran, mamahal, hallelujah. Kaya, aking pinapasalamat ang mga pagpalang ito, mamahal, mula sa material, physical, hallelujah, sa spiritual, tigit sa lahat,
pinapasalamatan ang pagpalang spiritual. Hallelujah. Kaya ang lahat ng purihan, pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Arnel Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo mga minamahal na since na nagumpisa ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos since 1975 up to the present. Signs and wonders and miracles ang ating nakita, ang ating napatunayan na sa ministeryong ito talagang ang ating dakilang Diyos ay buhay at nagpapagaling ng ating karamdaman at tunay na nagbabago ng kanyang buhay mga minamahal. Kaya sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, mapalad tayong lahat mga minamahal dahil mayroong propeta ng ating dakilang Diyos na talagang nanguna at lahat tayo mga minamahal ay nakinabang sa pag-ayuno, sa panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Rishada Almeida. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Lydia Tawaran at sundan po siya ng ating beloved Brother John Kenneth Reswelio. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinamataas na papuri, pagsamba padadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa pag-aaral sa turut aral ng ating Assistant Pastor Lina sa Almeida. At ako rin po bumabati sa kanilang buong sambahian. At ako rin po bumabati sa inyo mga minamahal na magandang hapon na po mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa oras na ito, sa pagkakaitong ito. Ako pikinabang para po ipahayag sa inyo mga minamahal na lahat ng himala ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Nagpapasala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po last week po mga minamahal nagdiwang po ako ng aking kaarawan. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus Amen, sa praise the karagdagan Lord. ng aking buhay mga minamahal sa paggabay niya sa akin mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nung nasa dako kami ng Bohol mga minamahal, nung kami dadalo sa ating banal na gawain mga minamahal, dahil ang mga sasakyan doon ay motor with sidecar and then habal-habal lamang po mga minamahal. Andyan mga minamahal, sa aming paglalakbay mga minamahal, dahil ang aming sinakyan mga minamahal, habal-habal mga minamahal, andyan po na 3 po kaming nakaangkas po mga minamahal, kasama ko ang aking beloved husband at maging ang aking pamangkin mga minamahal. Sa aming paglalakbay mga minamahal, andyan po mga minamahal, halos muntik matumba po kami mga minamahal. At andyan, nung muntik matumba po kami mga minamahal, maaring dahil sa bigat po namin mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Princess del Tunay mga minamahal. Pinag-ingatan po kami, hindi po kami natumba. Bagkus lamang po talagang andyan po ang aming mga paa, andyan po mga minamahal, talagang iyan po ang ginawa naming ugad. Ginamit namin para po di kami totally matamba. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan kung natumba po kami, andyan mga minamahal, talagang magiging mabubutas po ang aming mga damit mga minamahal. Andyan po din po mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako dahil nasa gilid po kami ng, hindi po kami nasa pinakagilid. Kung talagang nasa gilid po kami, andyan po talagang bangin po ang aming matutumban. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po ang pag-iingat po niya sa amin. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa aming sinakyan na jeep mga minamahal. Nung kami padako sa beach mga minamahal, ang aming sinakyan tunay na iyan po mahaba at talagang puno po kami mga minamahal. Salamat po sa pag-ingat po sa amin paglalabay dahil tunay mga minamahal. Nung kami nakarating po sa aming patutungan mga minamahal, andyan po mga minamahal, mayroon palang problema yung jeep mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal dahil hindi niya po pinahintulutan mga minamahal. Talaga, hindi niya pinahintulutan na talagang masira po sa aming dinaraanan dahil halos marami pong bangin kami na aming nadaanan. So salamat po sa ating pinakamamahal nung nakarating po kami sa beach mga minamahal, andyan po na may problema po pala ang jeep na aming sinasakyan. So salamat po sa ating pinakamahal Jesus sa pag-iingat na yan mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako muli kong sariwain ang lahat po ng himala ng ginawa na ating mahal na Panginoon sa aking buhay mga minamahal. Dating mga minamahal, nung wala pa ako dito mga minamahal, andyan po mga minamahal.
Andiyan po nabubuhay ako sa makasalibutan. Although mayroon po akong dinadalo na isang sikta, mga minamahal, pero andyan po mga minamahal, makasamlibutan pa rin aking pamumuhay, mga minamahal. Andyan wala pong pagbabagong aking buhay, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, nung aking tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon dito sa dakong ito, mga minamahal, sa Jesus Miracle Process, mga minamahal, ang lahat ng mga makasanibutang ginagawa ko, mga minamahal, yan po inalis at binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. So, ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa pag-uugali ko, mga minamahal na tunay, mga minamahal. Pag ako pinasaktan, andyan po, mga minamahal. Halos hindi ako marunong magpatawad, mga minamahal. Halos andyan din po yung pag-uugali ko, mga minamahal, na talagang palasagot ako, mga minamahal. Andyan po, although kahit magulang ko yan, mga minamahal. Andyan po kapag katwirang ko, mga minamahal. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Dilo nakilala ko siya, mga minamahal. Andyan po ang pag-uugaling po yan, pinalitan niya ng pagpagumbabang puso, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal sa pagbabagong yan, mga minamahal. Ganon din yung hallelujah, ganon din po, mga minamahal. Na po, salamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kabila ng aking pag-uusig sa ating banal na gawain na sinasabi ko'y kulto, mga minamahal. Hallelujah, dyan din po, mga minamahal. Dahil wala akong paniniwala dito, mga minamahal, lagi kong inuusig ang aking mahal sa buhay, pero andyan kahit inuusig ko sila, mga minamahal, andyan pa rin wala silang sawang nagsishare po sa akin mga kabutihan ng mga ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanilang buhay, mga minamahal. And then one day, mga minamahal, yung pusong bato na hindi marunong, yung pusong bato na ayaw pong maniwala dito, mga minamahal, yung po talagang andyan po, mga minamahal. Dumating yung araw, mga minamahal, na hinipo po ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking puso, mga minamahal. Dumating isang araw, mga minamahal, na talagang nagkaroon po ako ng problema. Andyan po, yan po ang ginamit ng ating pinakamamahal na Jesus para po hanapin ko po kung nasan po ang totoong gawain, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ng mga panahon na yun, mga minamahal, talagang napakasalimo ng aking buhay, mga minamahal. Andiyan, mga minamahal, halos gusto ko magbigti, mga minamahal, dahil sabi ko, bakit ganito ang aking buhay? Bakit paulit-ulit? May Diyos akong pinaglilingkuran, may Diyos akong tinatawagan, pero bakit walang pagbabago, sabi ko. And then one day, mga minamahal po, salamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil andyan po, mga minamahal, ang aking mahal na ading ay talagang, mga minamahal, nakuha ko po sa aking pinagtatrabuhan, dahil ang kailangan ang aking amo ng aming mga kasama, mga minamahal. Andyan po, dahil wala pong banal na gawain sa dako na yun, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, through webcast po siya nanonood, mga minamahal. Andin sa kanyang panunood, mga minamahal, every bakasyon ko po, dumadalo po ako dito, pero wala akong maunawaan. Dumadalo ako, pero sarado po ang aking puso at isipan. Pero ng mga panahon na yun, nung ako'y umupo sa tabi niya, mga minamahal, nakinig na mga patutuo, mga minamahal. Talagang taimtim, O Lord God, andyan po, mga minamahal, ang aking pagsusumama sa ating pinakamamahal na Jesus, pagpapakumbaba. Alam niyo po, unti-unti pong binubuksan ang aking puso at isipan. Unti-unti na lang mga patutuo na aking pinapakinggan. Andyan po na talagang unti-unti pumapatak po ang aking luha, mga minamahal. Then andyan po na talagang sabi ko, ito na pala yung Diyos, yung gawain, para totoong gawain na aking nakahanap. Sabi ko, ito na pala, sabi ko ng mga panahon na yun, noon, lagi akong dumadol, wala akong maunawaan. Lagi ko inuusig, pero nagkamali ako. Sabi ko, dito pala nagbibigay ng kapayapaan ng aknan. Dito pala ako bibigyan ng kapayapaan ng aking puso at isipan, sabi ko. So salamat po Amen. sa ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. Sa aking pakikinig, hindi ko namamalayan. Andyan na po tumutulo ang aking luha. Andyan po, mga minamahal, na talagang yung walang kapayapaan ng aking puso at isipan, yung bibinigyan ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang yan, mga minamahal. Sa kabila ng aking kahinaan, sa kabila ng aking pagkukulang, pagkakamali, ay mga minamahal, andyan po kinahabagang pinagpala po ako, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa mga kagalingan na pinagkalob niya sa akin, mga minamahal. Noon dati, ating mga minamahal, wala pa ako dito sa ating banal na gawain. Andyan po, nagkaroon po ako ng maraming bukol sa aking masilan na bagay na parte ng aking katawan, mga minamahal. Nung nabalitaan ko po yung grabe yung takot ko, mga minamahal. Umiiyak ako sa aking mga kapatid, mga minamahal. Andiyan po sinabi ko yung aking kalagayan. Grabe yung panginginig ko ng mga panahon na yun. And then ang mga payo ng, dahil nasa ibang sekta po ako, andiyan po ang payo ng mga nangunguna po doon sa amin na sabi nila, wag magpa-doktor ka, magpa-opera ka, ganito ka. Anong sabi ng doktor, sundin mo, ganyan ang mga payo nila. Pero ang sabi ng aking mga mahal sa buhay, mga minamahal, dahil sila po ang unang
nagpapakilala dito. Sabi nila, huwag ka mag-alala. May Diyos kaming pinaglilingkuran. Diyos na naghihimala. Diyos na nagpapagaling, sabi po nila, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal. Although na hindi pa rin ako talagang buo ang aking pananampalataya dito, andyan mga pinanghawakan ko po yung mga salita nila, mga minamahal. Andyan po, alam niyo, mga minamahal, paglipas ng taon, mga minamahal, tunay mga minamahal, dahil nung ako napabilang na po dito, tunay mga minamahal, nang bago ako magpurgo dito sa Pilipinas, mga minamahal, ang aking mahal na amo, mga minamahal, dahil alam niya ang aking kalagayan, dahil siya po ang kasama ko, tuwing ako'y nagpapacheck up, mga minamahal, sabi niya sa akin, tingin daw ako para tinang aking kalagayan. Pero tunay, mga minamahal, ang ating Diyos ay talaga nagpapagaling. Ang ating Diyos, kahit anong klaseng bukol niyang kaya niyang tunawin. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, yung resulta ng aking check-up, mga minamahal, lahat po yun ay wala na, mga minamahal. Tunay na lahat ng mga bukol ay tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise And then, the Lord. hallelujah, praise the Lord. Nung ako nandito na po sa Pilipinas, muling ako nagkaroon ng pagsubok, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng bukol sa aking dibdib, mga minamahal, mulit o nagkaroon ulit ng tumubo ulit yan, mga minamahal. Pero alam niyo po, noong mga panahon na yun, kung dati mga minamahal, ang talagang naramdam ko po, kaba, takot, umiiyak ako. Dito, mga minamahal, sabi ko, hindi, sabi ko, nung wala pa ako dito, talagang kulang pa rin kayong pananampalataya, andyan pa rin, nag-uusig pa rin ako. Pero kinahabagan naging mala ang ating pinakamamahal, sabi ko, mga minamahal, alam niyo po, yung pinanghawakan ko yun, mga minamahal, tunay, mga minamahal, yung takot na yan, hindi ako nagkaroon ng takot, bagkos, andyan po, pinasalamatan ko po sa ating pinakamamahal dahil doon, mga minamahal, andyan ang lagi kong pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, andyan na nakapagpasting pa po ako ng mga panahon na yun. Tunay, mga minamahal, wala pong doktor, wala pong gamot, minamahal. Yung dalawang bukol na yan na talagang kakaiba sila ng tumubo, yan po'y tinunaw muli na ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. So salamat Hallelujah. po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga himalang yan, sa mga kagalingan na yan. Ganon din po sa aking pagdalo dito, kung dati-dati, mga minamahal, tuwing may karamdaman, gamot ang aking tinitik, nagpapatingin, mga minamahal. Sa ngayon po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa pagsisisi, pagsusuma, pagpapakumbaba, andyan po ang kagalingan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. So hanggang dito na lamang po, mga minamahal, lahat ng papuri, pagsamba, padarkila sa ating pinakamamahal na Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Lydia Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na dakila at napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother John Kenneth Resuelio at sundan siya ng ating beloved Sister Christine Cualquera. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, gayon din po sa kanilang mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating beloved preachers, workers po na pinangasiwan po nating beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughter. At ako rin po bumabati sa ating beloved live webcast viewers through YouTube and Facebook live stream po. Sa inyo po mga beloved kapatiran, ako po yung nagpapabot ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuling na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat nung ako'y bata po, sobrang sakitin ko pong bata na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Hallelujah. Ngunit sa patuloy po na pagsama sa akin na aking beloved lola dito sa ating banal na gawain, hallelujah, yung pagiging sakitin ko po na halos linggo-linggo po, yan po inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala na pinagkalob niyo po sa akin, sa amin, sapagkat ang aking beloved Father po ang aming number 1 na manguusig dito sa pagdalo sa ating banal na gawain. Hallelujah. Talagang andyan bago kami makadalo. Sari-saring mura yung aming naririnig, hallelujah, mula sa aming beloved Father. Ngunit kami lamang ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na pisunod dalangin, nating ginagalang at minamahal na beloved Pastor. Hallelujah, na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na tunay mga minamahal. Ngayon po, sila pa po mag-offer. Minsan ihatid kami dito sa ating banal na gawain. Hallelujah, at mag-offer pa po na ihatid kami dito. Hallelujah.
magbibigay pa po ng pamasahe. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nung ako po yung nag-aaral po, mga minamahal, tunay na napakataas ng matrikula ngayon. Hallelujah. Ngunit tunay, andyan ang ating pinakamamahal na Jesus na the great provider po. Hallelujah. Sapagkat sa loob po ng 4 na taon na yan sa pag-aaral ko, wala po kong binayaran kahit piso mga minamahal sapagkat yan po lahat ay provided nating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay mga minamahal na ako may pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal sapagkat may scholarship po sa school namin, hallelujah, na 2 po yun at isa lang po dapat ang pwedeng mapili doon sapagkat kung makukuha mo po yun na 2 at madedetect po nila, maaari kang mawala sa doon po sa 2 scholarship na yun. Ngunit, hallelujah, tunay ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat may pangalan po ko sa 2 yun at hallelujah, ang nangyayari po mga minamahal, ako lamang po yung nagtiwala sapagkat nakuha ko na po yung una. Sabi ko na lang po sa ating pinakamamahal na Jesus, ipagkakalob ko po, hallelujah, ang para sa inyong mga mahal na Jesus, kung para po sa akin ito at yung isa, hallelujah, alam ko walang magiging hadlang, hallelujah. Tunay mga minamahal, ng pagdating ng pangalawang scholarship, tunay na ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, nagre-review habang ako'y nasa upuan na nakapila, hallelujah. Tunay nga mga minamahal, nung ako na po, hallelujah, ang mag-claim, wala pong, hindi po na-detect yung pangalan ko doon sa isa at natanggap ko po na 2 yan na wala pong sagabal at kaya purihin na ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nung ako po yung nag-exam last February po sa board exam, mga minamahal, tunay na, hallelujah, ako po yung umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa gaya ng akin, wala po akong magagawa, ngunit ako lamang po yung umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kami po'y, bago po, hallelujah, bago po ako mag-take, ako yung sabi ko po sa aking beloved mother na tumawag po sila dito sa ating pastoral house, hallelujah. At ako'y back up prayer po sapagkat, hallelujah, yun nga po ako lamang po yung maasa sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal at ako rin po'y kinahabagan na makadalo, hallelujah, sa ating last February 18 po, hallelujah, sa ating main church anniversary po, hallelujah. Tunay na pinagpala mga minamahal sapagkat, hallelujah, February 20 po yung start ng exam namin, hallelujah, at February 18 po, tunay na napakalapit na po ng date na yon. Ngunit, ako lang po yung nagtiwala, yung mga kaklase ko, mga minamahal, andyan po, todo review sila. Ngunit yung isang araw na yun, hindi ko pinanghinayangan upang papurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat yung mararamdaman ko na pagpapala doon sa anniversary, hallelujah, hindi ko matatamasa kapag ako'y nasa bahay lamang, hallelujah, at magre-review. Kaya ako'y lubos na nagtiwala at pinuri ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi ko inisip na hindi ako makaka-review sa araw na yun. Ang inisip ko lamang ay kung paano ko mapapurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay nga mga minamahal, pagkatapos ng 3 araw na result, na exam po mga minamahal at nagantay po ng 5 araw, isa po ang inyong abang lingkod na ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon, Amen, hallelujah. praise the Purihin po Lord. ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa patuloy na pag-iingat sa amin sa araw-araw, sa pag-provide ng pangangailangan namin sa araw-araw. Tunay na hindi kami pinagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa patuloy na pagpapahal na pinagkakalob niyo po sa akin, hallelujah, bagamat hindi man karapat-dapat, hallelujah, patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa na gamitin sa kanyang banal na basan. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother John Kenneth Rosuelio sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal na talagang ang ating napakinggan ng mga minamahal ay totoo yan mga minamahal sa ating buhay kung ang gagawin natin kung paano natin mapasalamatan, mapaluguran ang ating dakilang Diyos at talagang lubos na magtiwala sa ating dakilang Diyos. Ang anuman ang ating kahilingan, anuman ang ating gagawin plan sa ating buhay, yan ay pagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At sabay-sabay nating palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong
ibinibigay ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, beloved Sister Christine Cualquera. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. lamang. Praise the At Lord. muli po babati po ng magandang hapon na po sa ating pong beloved and honorable pastor, Wildy Stradal Medan. We always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved children, sa kanila pong beloved children, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, sa atin po mga live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang hapon na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan niya po na pinagkakalob sa akin sa mga oras na ito. Dahil alam niyo po mga minamahal, way back po ng elementary days ko po, alam niyo po, ang inyong abang lingkod ay napakasakitin yung ako po ay anemic, yung white blood cells ko po ay dumating na po sa point na kinakain na po yung red blood cells ko po. Kaya sobra po yung panlulupay-pay ko sa mga oras na yon. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po magmula nung kami kinahabagan na maglingkod sa Kanya at patuloy na gamitin po sa Kanyang banal na ubasan. Andiyan na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ang inyong abang lingkod ay pinagaling po sa karamdaman na yan. Kaya salamat po Praise sa the Lord. kagalingan na Hallelujah. pinagkakalob ng mahal na Panginoon. Nais ko rin pong pasalamatan na ang mahal na Panginoong Yesus way back po noong November 2021, ang iyong abang lingkod ay na-diagnose po na nagkaroon po ng tuberculosis. Alam niyo po sa mga oras na yan, sobra pangihina po ng aking nararamdaman. Grabe po yung ubo at habol po sa akin pong hininga po sa mga oras na yon dahil po andyan na sobra na pong infectious po ng bacteria po ang aking pong baga sa mga oras na yon. Pero po, alam niyo po, mga minamahal, ako po'y humingi lamang po ng kapatawaran sa aking pong lahat ng aking nagawang kasalanan at nagsumamo sa mahal na Panginoong Isus. Muli na numbalik po at naglingkod sa mahal na Panginoon sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, after 1 year lamang po ako po'y nagpa-x-ray muli at nagpapasalamat po ako dahil po yung dati pong nakikita po nila sa aking baga, andyan po na hindi na po nila nakita sa mga oras na yon after 1 year. Kaya salamat sa mahal na Panginoong Yesus at bilang proof na ako po pinagaling na po ng mahal na Panginoong Yesus. Tinest po nila yung saliva po na nanggagaling po sa aking baga. Alam niyo po, sa himala din po ng mahal na Panginoong Yesus, nag-negative po ako sa result na yun. Kaya salamat po sa kagalingan na pinagkakalob ng Praise mahal the na Lord. Panginoon. Hallelujah. At nais ko rin pong pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagkaroon po kami ng convention sa Baguio po. September 2019 po. Alam niyo po mga minamahal, ang abang lingkod ay pauwi na po that time. Nagulat na lamang po kami dahil po sa bandang harapan po namin, grabe po yung pagragasa po ng lupa at sa bandang likuran po namin, alanganin po kaming umatras sa mga oras na yon dahil po sunod-sunod po yung sasakyan po na nasa likuran po namin at mga may live pa po na wire, mga poste po. Sa mga oras na yun, pag titingin kami sa bandang kanan at harapan po namin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo mga minamahal, konting-konti na lamang po, matatabunan na po kami ng lupa sa mga oras na yun. Pero salamat sa mahal na Panginoong Isus dahil tayo tinuruan natin pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tumawag lamang po tayo at mag-rebuke ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa mga oras na yun, yun lamang po yung ginawa ko po na ang inyong abang lingkod ay nag-rebuke lamang po ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo mga minamahal, after a minute lamang po yung lupa na pabagsak na sa aming pong van, andyan na hininto po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hininto po ng Hallelujah. mahal na Panginoong Yesus yung landslide sa mga oras na yun. Kaya sobra po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Salamat din po sa mahal na Panginoong Yesus dahil po nitong nung April lamang po, alam niyo po mga minamahal, nanalangin po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko po, mahal na Panginoon, bigyan niyo po ako ng trabaho na wala pong pasok ng Saturday. Yun po yung desire na puso ko dahil po, andyan na, sobra pong mahirap pong magtrabaho po ng puyat po dahil po, dahil po bilang Kristiyano tayo po dahil ayaw po nating isacrifice yung pagdalo ng overnight. At yun po yung prayer ko po, nakahabagan niyo po ako, mahal na Panginoong Yesus, na pagkalooban niyo po ako ng ganong trabaho at yung mapapalit din po yung expenses ko po sa araw-araw. Alam niyo po mga minamahal, at sabi ko sa mahal na Panginoon, gusto ko na rin pong mag-resign sa current na trabaho ko po ngayon. At alam niyo po mga minamahal, nagulat na lamang po ako dahil po nung
bandang January po, ang inyong abang lingkod ay nag-apply po ako ng work sa munisipyo po, sa Malasiki po. Alam niyo po mga minahal, nung una po, ni-reject na po yung application ko po sa mga oras na yon. Kaya bilang tao, nakaramdam po ako ng panlulupaypay po yung nalupay pa po ako sa mga oras na yon, pero nanalangin, patuloy pa rin po yung pananalangin ko sa mahal na Panginoong Yesus. Alam ko po, mahal na Panginoong Yesus, darating din po yung time na tatawagan po nila ako ulit at yung application ko ay papansinin na po at ako po ay ma-hire. Yun po yung desire ng puso ko, yun po yung pinanalangin ko sa mahal na Panginoong Yesus na kahabagan niyo po ako magkaroon po ng work na medyo malapit po sa amin para po makaless po ako ng expenses po, yung daily expenses ko po. Alam niyo po mga minamahal, nagulat na lamang po ako dahil po nitong April lamang po, alam niyo po mga minamahal, yung tita ko po, kinontak po ako, tapos sabi po nila, alam mo, may good news ako sa'yo. Sabi niya, alam mo yung application mo sa munisipyo andyan, natanggap ka na ng accountant namin. Kaya salamat po sa mahal na Panginoong Yesus Praise the Lord, na amen. kahabagan po, bagamat di po karapat-dapat, andyan po na pinagkakalooban ng trabaho ng mahal na Panginoong Yesus na panggastos po sa amin pong pang-araw-araw at salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po alam niya po yung araw-araw na pangangailangan natin at higit na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon, bagamat hindi man po karapat-dapat, andyan na patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Christine Cualquiera sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal na talagang dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kung ating papansinin mga minamahal magmula kanina sa ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo talagang grabe ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga pag-iingat, mga minamahal. Dahil kung ating matandaan yung ating inaawit, yung awitin na sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, everything in that name, lahat ng pangangailangan natin ay nandyan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ano man ang iyong pangangailangan sa oras na ito, tumawag ka lamang, tumawag lang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yan ay tutugunin ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, purihin ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisa, dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisa, dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Purihin
ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved, mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord! Sabi-sabi natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
sa puso upang ating maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. O muna kayo napapagpala namin Diyos sa marami sa langit. Aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Uli sa hapong ito, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, orderly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda. Minsan pa kaming nanikluhod sa ibalang na harapan, dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga kalikuan, pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami sa aming mga karumihan, yung manang nadugo, bago sa krus na Kalbaryo. Kailangan ka namin, Manang Panginoon, sa huling awitin namin minamahal na mga awit, minsan pang kumilos ka. Puspusin mo kaming lahat, yung banal na presensya, habang kami sinasaway ang mga demonyo ng hadlang kasal, in the mighty name of Jesus. I'm going to say, so Lord God, in Jesus' name, amen, amen, in Jesus' mighty name, praise the Lord. To please you, I bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you a sparkling gold. Lord, I want to live my life to please you. I bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you a sparkling gold. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanted to. To be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanted to. Lord, I live my heart in full surrender, and all that I hold dear, I give to you. Purify my heart and make me holy, so I might Thank you so much, want to Lord. be that's pleasing you. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanted to. To be pleasing you, oh, pleasing you.
sa ating napakabayad at pinakamamahal na Bayan. God bless you, choir. Maraming salamat aming napakabayad at pinakamamahal na Bayan. Jesus, hallelujah. Sa hindi namin kayang mabayaran, kabutihan, kagandang loob na ginagawa mo sa aming buhay. Napakatamis na presensya na hindi inyo ipinagkaib. Patuloy yung binuhos sa aming kalagitnaan. Pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabuos sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mabutihing mga anak, mga po, mga manugang, sa ating mga gagawa, ating mga beloved elders. Welcome po sa ating mga beloved visitors. Hallelujah! Ating kapiling sa ating midweek service ngayon, sa ating pong live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon po sa ating lahat, anywhere in the world. Amen. Amen. Praise the Lord. At God bless you po, ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Patuloy tayo sa ating banal na gawain, maminamahal. Narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa ating ikasampung bahagi at handog na isa po sa pinakamahalagang parte ng ating pagtitipon. Amen. Upang makasustain, makapanatili, patuloy ang kanyang banal na gawain. Purihin ang ating Diyos na buhay. At ating pong mabasa dito po sa aklat paminamahal ni San Lucas, ang mga talata na ating tatalakayin dito po sa versikulo o kapitulo 19, versikulo 1 hanggang 10, maminamahal. Ang sabi rito, at narito isang lalaki na tinatawag na pangalang Sakeo, at siya ay isang puno ng mga maniningil ng buwis, at siya ay mayaman. At pinagpilitan niyang makita si Jesus kung sino siya, at hindi mangyari dahil maraming tao sapagkat siya ay pandak. At tumakbo siya sa unahan at tumakyat sa isang punong kahoy na singkomoro upang makita siya sapagkat siya ay magdaraan sa dakong yaon. At nang dumating si Jesus sa dakong yaon ay siya ay tumingala at sinabi sa kanya, Sakeo, magmadali ka at bumaba ka sapagkat ngayon kailangan ako'y tumuloy sa bahay mo. At siya ay nagmadali at bumaba at tinanggap siyang may tuwa. At nang makita nila ito ay nagsipagbulungan silang lahat at nagsasabi siya'y pumapasok na nanunuluyan sa isang taong makasalanan. Sa versikulo 8, at si Sakeo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito Panginoon, ang kalahati ng aking pag-aari ay ibibigay ko sa mga dukha at kung sakaling nakasingil akong may daya sa kanino mang tao ay isinasauli ko sa makaapat. At sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas sapagkat siya din naman ay anak ni Abraham. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kung inyo pong mapansin, maminamahal, mayroon po ditong paulit-ulit man nating binabasa at ine-explain itong bersikulong ito. Kung inyo pong mapansin, lagi nating tinatalakay na ang pangangaral na ito ay talagang alam natin sa mga taga-Macedonia, sa 2 Corinthians chapter 8, verse 1 up to 11. Mga dukha ang pinapangaralan. Pero ngayon, maminamahal, it so happen na ang pangaralan dito ay medyo may kaya sa buhay, isang mayaman. Pinuno ng maniningil ng buwis, ibig sabihin, BIR ito, BIR agent, pinakamataas o may katungkulan, isa sa pinakamataas na katungkulan ng gobyerno sa BIR, maniningil ng buwis. At maminamahal, kung inyo pong mapapansin, narinig lang niya na magdadaan o daraan ang ating mahal na Panginoong Hesus. At mayroon pong bersikulo dito na talagang makakita tayo ng hudyat na ang sabi rito, maminamahal, sa bersikulo 6, ang sabi rito, at siya'y nagmadali at bumaba at tinanggap siyang may tuwa. Nung sinabihan siya ng ating malapayang Sakeo, bumaba ka, dahil umakyat siya sa matinik-tinik na singkomoro na puno, at alam ng mga Panginoon ang laman ng puso ng taong ito, si Sakeo, at sabi na, bumaba ka dahil ako'y paroroon sa bahay mo. Ako'y iyong panauhin sa araw na ito. Alam niyo po, ang una nating puntos makita dito kapag ang pag-uusapan ay ang pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog ay yung pong readiness of mind, readiness of heart, amen, readiness of self. Tatlo po. Handa tayo sa ating isip, sa ating puso, at sa ating buong pagkataong tumanggap sa aral
Imagine, maminamahal, hindi man siya kilala. Ang sabi nga ng mga nagbubulong-bulong na mga iskriba, mga Sanhedrin, mga talang nag-akusa nung araw sa ating mahal na Panginoon sa kanyang pangangaral. Alam niyo po, ang sabi nga niya, maminamahal, hindi niya alam yung kanyang pupuntahan, isang taong maniningil ng buwis, isang makasalanan. Amen? Amen? Pero hindi namimili ang ating mahal na Panginoon. As soon as we have an open heart, an open mind, an open self, maminamahal, tayo po'y may bukang puso, buong isip, buong pagkatao na tanggapin ang ating mahal na Panginoon, ang kanyang mga aral. Ngayon, maminamahal, nung dumating ang ating mahal na Panginoon sa bahay ni Sakeo, nagulat siya, maminamahal, dahil mismo sinabi ng isang makasalanan, isang maniningil ng buwis, ang sabi rito sa versikulo 8, at si Sakeo ay nagtindig at sinasabi sa Panginoon, narito, Panginoon, ang kalahati ng aking pag-aari ay ibibigay ko sa mga dukha, at kung sakali nakasingil akong may daya sa kanino man, sakaling, ang sabi nitong kanimang tao, ay isinasauli ko ng makaapat. Grabe, maminamahal. Ang sabi rito, ang sabi ni Sakeo, kalahati ng aking kayamanan, ibibigay ko sa dukha, sa mga dukha. At kung ako'y nakasingil sa aking mga sinisingil dahil maniningil nga ng buwis, 4 na beses ibabalik na kung ito po'y may daya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito po'y may kaugnayan sa ating pagbibigay. Dahil matagal na itong ipinapangaral, pero napakaraming Kristiyano ang bantulot at pinabaliwala ito. Hindi nila binibigyan ng pansin, maminamahal. 20 puntos dito, maminamahal. Hallelujah, na ating makikita. Ang sabing arito, ready ang isip mo, ang puso at ang buong kaluluwa mo na tumanggap sa utos na ito. At ang pangalawa dito na pinakamahalaga ay ang sabi ng ating mahal na Panginoon, sa araw na ito dumating ang kaligtasan sa pamamahay na ito dahil siya din naman ay anak ni Amang Abraham. Ang ibig sabihin, kapag ikaw ay makasumpong sa tamang pagbibigay, hindi lamang yung nabunot mo sa iyong bulsa, hindi lamang yung iyong naibibigay sa iyong kaliwa, sa iyong kanan, anumang maisip mo, kung hindi sundin mo ang tamang panuntunan sa pagbibigay. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang kaligtasan ay masusumpungan ng iyong sambahayan. Maliligtas ka sa anumang paraan. Lahat sa karamdaman, sa mga problema, sa mga suliranin, pati sa apoy ng impyerno na naglagablab. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya hindi nagkakamali ang banal na kasulatan. Sabi ng 3 John 1, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 po, threefold blessing ang ating matatanggap. Yung physical na pangatawan natin ay palulusogin. Yung ating bulsa, maminamahal, ay talagang magkaroon ng laman. Amen? At ang sabi yung pangatlo, even as thy soul prospereth. May prosperidad ang iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaluluwa. Tiyak ang kaligtasan at buhay na walang hanggan kapag matapat ka. Pag sinabing matapat, hindi lang yung nabunot sa ating bulsa. Mayroong panuntunan. 10 bahagi tandog, sinabi ng Malakay chapter 3, verse 8. Sinabi ng Malakay chapter 3, verse 8, Will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? Ang sabi ng mga mahal na Panginoon sa mga tao, ang sabi ng mahal na Panginoon, in your tithes and offerings. Tithes and offerings, ito'y standard, maminamahal. 10 bahagi tandog. 10 bahagi, 10%. Ininterpret ng propeta ng Diyos na ating dagdagan, ating tumbasan, ang another 10% yung ikapo. Dahil ang sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang mga utos ng mga Panginoon, pakinggan din ninyo ang utos ng propeta ng Diyos para kayo'y sasagana. 20% pa lamang na sinunod mo, standard na po ng mahal na Panginoon, pagpapalain ka na. How much more? Ang sabi ng propeta, huwag kayong makuntinto sa pagbibigay ng 20% lamang. Gawin yung 30%, 40%, 50%. Hati kayo sa mahal na Panginoon. Yung iba, 80%, ang binibigay nila sa gawain ng mahal na Panginoon. 20 na lang sa kanila. Nakita nila kung paanong pinagpala ang kanilang negosyo, ang kanilang trabaho, ang kanilang hanap buhay. Dahil sinabi ng 15 Jes ng Deuteronomy, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay.
28, talatang 2, ubertikan ka't matanggap mo lahat na masaganang pagpapala. Ubertikan mo, mabilis ka ng pinagpala, ubertikan ka pa ng pagpapala, lahat masalo mo. At sa 12 at 13 po diyan, ang sabi diyan, maminamahal, hindi ka gagawing buntot, gagawing kang ulo ng ating mahal na Panginoon. Ikaw ay nasa ibabaw lamang, hindi ka mapasailalim. Kaya hindi totoo yung gulong ng palad. Amen. Amen. Kapag matapat ka, ilalagay ka sa taluktukan ng mahal na Panginoon. Gaya ng ating mga kapatid na nagtitestify, dati-rati walang-wala sila. Pero nung kanilang masumpungan, malaman ang talagang sikreto sa pagbibigay na ikasapong bahagi tandog, sinunod nila ang kanilang natutunan sa banal na kasulatan. Tulad ni Sakeo, maminamahal. Sabi ng banal na kasulatan, mahal na Panginoon mismo ang nagsabi, hindi tayo, hindi haka-haka, hindi sabi-sabi. Ang sabi rito, mga minamahalo, ang sabi rito, at sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas sapagkat siya ay anak din naman ni Abraham. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang nawala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya hindi sapat yung ating natutunan sa ating relihiyon, hindi sapat yung ating natutunan sa ating kinagisnang pananampalataya. Amen. Dati-rati ako po isang Trinitarian in-person believer. Ang ipininsist lang sa amin magbigay ng ikapo. Hindi pa nga ikapo talaga. Dahil kung ano lang, mabunot natin, dahil mas mahalaga ang pera nung araw, dahil walang-wala. Pero wala pala kami sa panuntunan. Kahit ikapo, hindi pala sapat. Kaya nga, maminamahal, kung ikapo lang ibibigay mo, walang pagpapala. Kung handog lang, wala pa rin pagpapala. Maliwanag ang sinabi ng Biblia, ika-10 bahagi, tandog. At sa 9 po ng Malakay chapter 3, ang sabi niyan, ye are cursed with a curse. Isumpa ka, susumpain ka pang muli, twice. So, sino ba ang masusunod dito? Ang masusunod dito ay ang mga salita ng Diyos na ipinapangaral sa atin. Kaya nga sabi ng Biblia, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amen. Amen. Pananampalataya ay nakukuha sa pagkikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya sa mga sumusunod, nakikinig, ginagawa, ang pagbibigay ng may katapatan, ngayon, maminamahal, nagtatamasa tayo ng proteksyon, patnubay, paggabay, pag-iingat sa lahat ng araw, sa lahat ng oras. Hindi tayo natatakot. Tayo po'y nasa paggabay ng tunay na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Kapag hindi natin sinunod ito, yan yung mga minamahal, mayroon tayong mga patutuong napapakinggan, galing ng abroad, umuwi, nagkasakit. Yung galing abroad, nagkasakit. Yung kanilang naipon sa abroad, mayroong mga ari-arian, may mga baka, may mga bakay. Nung magkasakit, namatay dahil na hospital, kulang pa ang kanyang inipon doon sa abroad. Kulang pa ang kanyang inipon nung magkasakit. Binayad sa hospital, nung mamatay, binili ng kabaong, palibing pa, lahat-lahat, ubos yung kanyang ipon. Samantalang kung matapat ka, ang sabi ng mahal na Panginoon, ang mga pagpapala ay o-overtake sa iyo. Matatanggap, masasalo mo lahat. Lahat ng mga pagpapalang pangako ng ating mahal na Panginoon, yung pag-iingat sa atin, amen, ay nariyan. Kaya nga, maminamahal, huwag nating pakialaman ang para sa mahal na Panginoon. Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang yung sayo. Huwag mong pakialaman ang sa mahal na Panginoon. Kaya tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes at Linggo, atin pong dinadala ang ating kasapong bahagi tandog dito sa kamalig ng mahal na Panginoon dahil utos siya ng mahal na Panginoon. Malakay chapter 3 verse 10, dalhin ninyo ang iyong ikasapong bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ko sa mga bagay na ito. Sabi ng mahal na Panginoon, mga hukbo, bubuksan niya ang dungawan sa kalangitan. Isang pagpapala pa lamang, ibuhos sa atin, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Amen. At ang sabi ng banal na kasulatan, kaya ng Diyos sawayin ang mga mananakmal. Amen. Dahil sa atin. Anong mga mananakmal yan? Tulad yan, nagkasakit. Hindi ka na nailangan ng doktor, ng ospital, ng gamot. Manalangin ka lang, humingi ka lang ng tawad sa mahal na Panginoon, ang Diyos ay nakikinig sa iyo. Matapat ka pinakikinggan ka sa lahat ng dalangin mo. Mahal na Panginoon, pagaling mo sakit sa puso ko, sakit sa asma ko, sakit ng likod ko, sakit ng tuhod ko. Lahat yan ay pagagalingin ng mahal na Panginoon. Hindi ka na kailangan ng doktor. Dahil ang pinakamagaling na manggagamot ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon sa langit. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Amen. At alam na po natin yan. Sa bawat tinatanggap natin, i-times point 2 natin, standard po yan.
Sa bawat 100, 20 pesos. Sa bawat 1,000, 200. Sa bawat 10,000, 2,000. Sa bawat 1,000,000, 200,000. Minimum yan. Pinakamababa. Pero kung gusto mong pagpapalain pa, sabi ng ating mga kapatid, challenge sila magbigay ng sobra. Gawing 30%, 40%. Yung kanilang negosyo, dati isa lang. Naging 3, naging 4, naging 5. Ngayon, may panibago pang mga negosyo. Ginabayan ng mahal na Panginoon. Bakit? Ang sikreto ay nasa pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog ng may katapatan. 2:13 ng Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Lalo na ika-10 ang pinag-usapan. Kung hindi, yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Sila ang pinagpapala ng ating. Tayo ang pinagpala ng ating mahal na Panginoon. At narito po ang ating beloved elder, Brother Charles D. Guzman, upang ipag-pray po yung ating pagkakaloob na yan po ipaspasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pang pagpalain tayong lubos ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah.
Palakpakan po natin Diyos na buhay. Pagpalain po ang mga matatapat na Kristiyano. Patuloy tumalima sa pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa pagbibigay ng kasapong bahagi tandog. Hallelujah. Kung tayo po'y handa na maminamahal, kumuha na po ng Biblia, ballpen at papel. Tayo po lahat ay tumayo upang ibigay ang buong pagkakataon sa pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dalhin ang ating pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Alben Reyes. Palakpakan natin ng malakas. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkala mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapay noon. Maraming pong salamat malapay noon, hallelujah, sa paglagis mo sa bawat yugto, malapay noon, ay pong pananambahan mula sa papuring awitin, hallelujah, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos, yung matamis at banal na presensya. Narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita, subalit bago po ang lahat, kami po ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapino, sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, malapino, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Ikaw po maglagay ng mga salita sa aking mga labi. Langisan mo po ito maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapala sa mga tagapakinig. Hallelujah. At buksan mo po pang unawa, kaisipan, hallelujah, na matakapakinig sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, sa pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdalakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na pensos po lamang. Amen? At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, to the whole beloved Almeda family, at lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved elders, na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen, at ating pong beloved Ate Vincier, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa papagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong buksan, mga minamahal, ang banal na kasulatan, mga minamahal, dito po sa aklat ng Salmo, kabanata ay 91, sa talata ay 14 hanggang 16. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, kapitulo 91, ang talata po ay 14 hanggang 16. Ganito po sinasabi, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya, aking ilalagay siya sa mataas sapagkat kanyang nalalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y isa sa kanya sa kabagabagan, aking ililigtas siya, aking pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong pamagatan, mga minamahal, ating pong pag-aaralan, amen. Ilagak ang pag-ibig sa Diyos, amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Ating na pag-aralan, mga minamahal, amen, noong linggo, yung provision of God, mga minamahal, amen. At sinasabi ng banal na kasulatan, sapagkat kanyang inilagak,
ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya. Narito po mga minamahal, isinamarize mga minamahal. Amen. Kung babasahin po natin ang buong 91, narito po yung mga provision ng mahal na Panginoon, mga pagpapala, na kapag ating ilalagak yung ating pag-ibig sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na sinasabi mga minamahal, amen, ililigtas tayo ng ating dakilang Diyos. Na sinasabi mga minamahal sa aklat ng 91:7, 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping, 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Kaligtasan galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kagaya na lamang po ng pandemic, mga minamahal. Amen. Maraming nangamatay, mga minamahal. Amen. Bata, matanda, mga minamahal, professional, mahirap, mayaman, mga minamahal. Amen. Maging yung mga doktor, hindi pinatawad ng pandemic, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, yung mga Kristiyano naglagak ng pag-ibig sa mahal na Panginoon, nasa kanila ang kaligtasan. Amen? Kaya tayo mga minamahal, amen, sa kabila ng pandemic, patuloy pa rin ang gawain ng mahal na Panginoon sa pangangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, ating pong beloved Ate Vice, mga minamahal. Amen? Patuloy ang gawain, mga minamahal. Amen? Sabi nila, walang mass gathering. Amen? Walang pagtitipon-tipon. Balit sabi ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen? Kung hindi dadalo ang mga tunay na anak ng Diyos, kung hindi sasamba ang mga tunay na anak ng Diyos, sino ang mananalangin, mga minamahal? Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't sa kabila ng kahigpitan, mga minamahal sa mga checkpoint, mga minamahal, amen, inililigtas pa rin tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Harangan man ng sibat, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal, ng kanyon ng baril, patuloy pa rin ang mga Kristiyano sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit yung iba sa atin, mga minamahal, amen, may mga pandemic, mga minamahal. Yung iba, tinamaan na ng COVID-19. Subalit yung mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, patuloy pa rin ang kanilang paglilingkod sa ating pong pinakamalapay. Maliban na lang doon sa mga hindi na dumadalo sa gawain ng malapeno. May pamilya sa ibang bansa, mga minamahal, amen? During COVID-19, mga minamahal, hindi na dumadalo, mga minamahal. Kahit sila buong pamilya nila na COVID, mga minamahal. Ang sabi ng beloved ordained preacher doon sa ibang bansa, mga minamahal, amen, sa pamilyang ito, dumalo kayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. At pagagalingin kayo ng ating dakilang Diyos. Dumalo yung mga pamilya, mga minamahal, nagsisi, nagpakumbaba sa ating dakilang Diyos. Amen. Pagdalo, mga minamahal. Amen. After ng gawain ng mahal na Panginoon, nagpalehan sila, mga minamahal. Pinagaling sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. Aking ilalagay siya sa mataas sapagkat kanyang naalaman ang pangalan ko, mga minamahal. Ibig sabihin, VIP, mga minamahal, nasa atin ang pabor ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Mula sa pagiging mahirap, itataas tayo ng mahal na Panginoon. Mula sa pagiging janitor, mga minamahal, ating minamahal na kapatid, nag-apply sa trabaho, janitor ang kanyang in-applyan. Ang sabi ng nag-interview sa kanya, manager ng kumpanya, mga minamahal, amen? Sabi ng manager, hindi bagay sa iyo ang janitor. Ang bagay sa iyo, supervisor. Amen? Palakpakan natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Amen? Ating beloved kapatid, mga minamahal, lumubog ang kanyang sinasakyan. Barko, mga minamahal. Amen? Lumubog, mga minamahal. Yung ating kapatid, nasa gitna ng laot, hindi marunong lumangoy. Amen? Lumipas ang maraming oras, mga minamahal. Amen? Dumating yung mga saklolo, mga minamahal. Amen? Ang sabi nung nagsaklolo sa kanya, mga minamahal, ang galing nyo namang lumangoy. Nakaya nyo yun, ilang oras kayo nakababad sa tubig. Sabi nung nag-save sa kanila, mga minamahal. Sabi ng ating beloved kapatid, anong marunong lumangoy? Hindi nga po ako marunong lumangoy. Kaya ako nakatagal sa tubig na yan, meron akong naapakang matigas, nakatungtong ako sa batong ito. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Ganyan magligtas ang ating dakilang Diyos kapag tumawag ang mga tunay na anak ng Diyos, nayan kaagad ang katugunan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ako'y sa Kanya sa kabagabagan. Amen. Walang problema ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Kung ating ilalagak yung ating pag-ibig sa ating dakilang Diyos, hindi tayo matatakot.
Hindi natin aalalahanin kung anong araw ng bukas, kung anong ating kakainin, kung anong ating daramtin, kung anong ating ibabayad sa lahat ng ating mga pangailangan, ang kung ano ang ating po mga minamahal. Amen. Ating mga isusuot, ating gagamitin ng masasakyan, hindi natin yan po problemahin mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, God's provide. Amen? Sabi nga ng Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things are added unto you. Amen? Lahat ng mga bagay, mga minamahal, amen, idaragdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamalatayang Jesus. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay. Amen. Lahat tayo nagnanais ng mahabang buhay, mga minamahal. Amen. Gusto natin humaba ang ating buhay. Gusto natin makita lahat ng ating pong mga apo sa tuhod, sa talampakan, mga minamahal. Amen. Gusto natin, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung ating ilalagak ang ating pag-ibig sa mahal na Panginoon, hahaba ang ating buhay. Amen. Magkaroon man tayo ng karamdaman. Ang karamdaman, mga minamahal, nandyan lang yan. Ang kapigatian, nandyan lang din yan. Kakambal na yan ng mga Kristiyano. Kakambal na yan ng tao, mga minamahal. Amen? Kaya nga ang ating beloved kapatid, mga minamahal, sabi ng beloved kapatid, amen, sa kanyang patutuo, amen, ang kanyang breast, mga minamahal, karoon siya ng breast cancer. Amen. Tinubuan ng cyst, mga minamahal. Sabi ng doktor, kailangang maoperahan sapagkat, mga minamahal, malaki na yung bukol sa kanyang dibdib. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, nagpa-check up lang, mga minamahal. Hindi niya na inintindi, hindi siya natakot, hindi siya nabagabag, mga minamahal. Amen. Anong kanyang ginawa? Mga minamahal, dumalo 3 times a week. Ipinagpatuloy lamang kung anong tungkulin ang iniatang sa kanya. Dumalo, namuhay ng may kabanalan, mga minamahal, nagbigay, amen, ng may katapatan, 20%, 50%, 80%, ikasampung bahagi at handog, amen. Nagpuri, nag-alay ng ayuno, mga minamahal, amen. Pagkalipas ng 2 linggo, amen. Nagpa-check up muli, mga minamahal, himala ng mahal na Panginoon. Anong sabi ng doktor, mga minamahal, nung una, kailangang operahan. Subalit, pangalawang check up, ang sabi ng doktor, mga minamahal, hindi na pala kailangang operahan. Wala na palang bukol. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalatayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Provision ng ating dakilang Diyos, tayo rin po ang makikinabang kung ating gaganapin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sabi nga po, mga minamahal, amen, ng Juan 14:15, if you love me, keep my commandments. Ibig sabihin, kung iniibig natin ang ating dakilang Diyos, ginaganap natin, sinusunod ang kanyang banal na kalooban. Amen? Wala tayong ibang iibigin, mga minamahal. Maging ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Iba ang pag-ibig sa kanila, ibang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Amen? Yung pag-ibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, ito po dapat ang mauna, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ating mga loved ones, mga minamahal, amen, pagdating sa langit, mga minamahal, hindi mo na yan asawa. Dito sa lupa, asawa natin siya. Dito sa lupa, anak natin siya. Dito sa lupa, lolo, lola, tiyo, tiya, mga minamahal. Subalit pagdating sa langit, mga minamahal. Amen? Magkakapatid na po lahat, mga minamahal. Hindi na asawa, hindi na anak, kundi magkakapatid na. Iisa ang Ama, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kahit sinong ating ibigin, saan natin ilalagak ang ating pag-ibig? Sa ating dakilang Diyos, hindi sa sanlibutan. Ating basahin, unang aklat ng 1, 2:15 hanggang 17. Amen. Dito po sa Juan, ang kabanata ito sa talatay 15 hanggang 17. Amen. At ginawa niyang isang panghampas ang mga lubid. Unang 1, 2:15. Amen. Dito po sa unang 1, ang kabanatay 2, ang talatay 15. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen. Hanggang 17 po. Praise the Lord sa 16. Sapagkat ang lahat na nangasa sa sanlibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan.
at ang sanlibutan ay lumilipas, at ang masamang pita niyaon, datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Maliwanag po mga minamahal. Amen. Datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Amen. Ang sanglibutan ay lumilipas, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Ang sanlibutan, anong maibibigay ng sanlibutan? Temporary. Mga minamahal, temporaring kasiyahan, mga minamahal. Amen? Temporaring kasiyahan, pagkatapos, anong kapalit? Forever, mga minamahal. Amen? Na pagdurusa. Amen. Subalit kapag pinili natin ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ginanap natin ang kanyang kalooban. Sinasabi, nananahan magpakailaman dito sa lupa, daranas ng kaunting kapighatian, mga minamahal. Amen? At pagkatapos, amen, forever kagalakan sa piling ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen? Kaya't mamimili ang mga tunay na anak ng Diyos. Choices, mga minamahal. Nasa inyo, mga minamahal, kung saan nyo gusto pumunta, mga minamahal. Kung sinong nais nating ibigin, mga minamahal. Amen? Ang mahal na Panginoon ba? O ang sanglibutang ito, mga minamahal. Amen? Kapag pinili natin ang sanglibutang ito, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, pinili natin si Satanas. Mga minamahal, maliwanag na sinasabi ng banal na kasulatan, ang Ama, ang Diyos ng sanlibutan ito ay si Satanas, mga minamahal. Lahat ng mga bagay na narito, mga minamahal, amen, pag-aari, mga minamahal, ni Satanas, pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kaya't mga minamahal, amen, yung mga ating mga gadget, mga cellphone, mga minamahal, amen, nandyan lahat yung ating attention, mga minamahal, amen. Kapag inibig mo ang sanlibutan, sinasabi ng banal na kasulatan, wala sa atin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, oras ng gawain, mga minamahal. Amen. Oras ng gawain. Meron tayong nakikita, nagsiselfone pa rin, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, pinili nila. Hindi man nila sabihin, hindi man marinig sa kanilang mga labi na iniibig ko si Satanas, mga minamahal, maliwanag sa kilos at gawa, iniibig nila si Satanas, mga minamahal. Amen? Hindi po ang inyong abang lingkod ang nagsabi niyan, kundi tayo mismo sa ating sarili ang gumagawa, mga minamahal. Amen? Kung anong ating ginagawa, mga minamahal, amen, makikita yan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Sinasabi natin, iniibig ko ang mahal na Panginoon. Biyernes, mga minamahal. Minsan nakikita na lamang tayo during Holy Spirit. Dari dito po, mga minamahal. Amen. Paano na iniibig natin ang ating dakilang Diyos, subalit hindi naman natin nakikita, mga minamahal, hindi naman natin sinusunod, ginaganap ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Sinasabi natin, iniibig natin ang ating dakilang Diyos, hindi naman tayo nagtatapat ng may katapatan. Nagbibigay ng may katapatan ating kasambung bahagi tandog. Hindi tayo namumuhay ng may kabanalan sa ating dakilang Diyos. Hindi tayo nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Pagdating sa bahay, hindi tayo nakakapagpuri. Pagdating naman ng gawain ng mahal na Panginoon, late na tayo dumating, wala nang puri, mga minamahal. Pag-upo, labas agad si cellphone, mga minamahal, amen? O kaya, pag hindi si cellphone ang kaharap, yung kumari, yung kaibigan ang kausap, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Masasabi po ba natin, iniibig kita, mahal na Panginoon? Amen. Kaya nga sinasabi ng mahal na Panginoon, ang pag-ibig sa akin ng bayan, amen, ay sa nguso lamang, mga minamahal, sa labi lamang, wala sa puso, mga minamahal. Amen. Sa atin na po yung buong Lunes, mga minamahal. Amen. Lunes, Martes, Huwebes, mga minamahal, Sabado, mga minamahal. Naglalaro tayo. Pagdating ba naman ang gawain ng mahalapin, laro pa rin, mga minamahal. Hindi natin pinahalagan ang ating kaligtasan. Amen? Hindi binabaliwala natin, mga minamahal. Amen? Ang sakripisyo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Itong init na ito, mga minamahal. Amen? Hindi natin halos makayanan, mga minamahal. Mayroong bata, mga minamahal, 16, 14, binawian ng buhay, high blood dahil sa init ng panahon,
mga minamahal. Amen. Bata, matanda, mayaman, mahirap, mga minamahal, walang patawad. Basta't dumating, inataki, mga minamahal ng high blood, walang buhay, mga minamahal. Amen? Subalit tayo, mga minamahal. Amen? Kapag inibig natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Pag-iingatan tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung iba nga sa atin, mga minamahal, nakaka-encounter ng mga hold-upper sa Maynila, kahit saan man dito sa lugar, mga minamahal. Amen? Sabi ng hold-upper, hold up ito, mga minamahal. Amen? Sabi ng ating beloved kapatid, praise the Lord! Hallelujah! Sabi ng hold-upper, huwag kang maingay, exempted ka, hindi ka kasali. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kapag tayo nakakaranas ng medyo tumataas yung ating mga presyon, medyo bumibigat yung ating batok, medyo talagang bumibigat, mga minamahal. Amen? Anong ating ginagawa? Nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen? Pagkatapos magpuri, amen? Pinagagaling na tayo ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Sa iba naman, nagpapalihan, nagpapaback-up prayer, mga minamahal, amen? Nandyan pa rin ang katugunan, ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, huwag nating ibigin ang sanlibutan. Kung iniibig natin ang sanlibutan, ibig sabihin, gusto nating yumaman. Gusto nating magkaroon ng sasakyan. Sasakyan, mga minamahal, meron na tayong sasakyan, ilipat tayo kontento, mga minamahal. Ibig sabihin, yung sasakyan talagang yung katulad ng mga sports car, luxury cars, mga van, ginagamit ng mga artista, mga minamahal, na pagpasok sa loob ng van, kumpleto na lahat, may banyo, amen, may shower room, may bedroom, may living room, mga minamahal, may music room, mga minamahal, kumpleto na lahat, mga minamahal. Amen. Gusto pa natin ang bagay na ito. Maging sa ating tahanan, kumpleto din. Gusto natin ng ganito, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ating basahin. Amen. Unang Timoteo 6:7 hanggang 12 po. Amen. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, ang kabanatay 6, ang talatay 7 hanggang 12. Sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan, at wala rin naman tayong may lalabas na anuman. Ngunit kung tayo'y may pagkain at pananamit, ay masisiyahan na tayo doon. Datapwat ang mga nagsisipagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakasasama na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Datapot ikaw o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katuwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis, sa kaamuan. Makipagbaka ka ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya. Manangan ka sa buhay na walang hanggan na dito'y tinawag ka at ipinahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga saksi. Amen. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Wala tayong dinalang anuman at wala rin naman tayong mailalabas, mga minamahal. Amen. Nang tayo ipinanganak, hubot-hubad tayong nilabas. Lumabas sa sinapupunan ng ating ina. At pag tayo binawian ng buhay, ganun pa rin. Wala tayong madadala, mga minamahal. Hindi naman tayo binabawalang magtrabaho, hindi po tayo binabawalang kumita ng salapi, hindi naman tayo binabawalang maghanap buhay, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, unahin natin, mga minamahal. Amen. Ang katwiran, ang kalooban, ang kaharian ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat wala nga tayong madadala. Amen. Pagharap natin sa hukuman, sa ating pong pinakamamalapang Jesus, anong ating iprepresenta sa ating dakilang Diyos? Yung diploma natin, may pre-present ba natin yan? Wala naman tayong madadala, sabi ng banal na kasulatan. Malapeno, nagtapos ako, isang abogado. Amen. Nagtapos ako bilang isang inhenyero. Amen. Nagtapos ako bilang isang architector. Amen. Accounting, mga minamahal. Nagtapos ako sa pinakamataas na antas ng paaralan, mga minamahal. Sa sikat na paaralan
sa Harvard, sa ibang bansa, mga minamahal. Amen. Kaya sa UP, sa FEU, mga minamahal. Amen. De La Salle, Santo Tomas, mga minamahal. Hindi natin may kakatwiran yan, mga minamahal. Ano ang ating dalal-dala? Yung ating gawa. Yung ating ginawang paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kung paano natin siya pinaglingkuran nung tayo'y nabubuhay sa mundong ibabaw na ito. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Kaya malinaw na sinasabi, sabi nga, maging wise ang mga Kristiyano. Amen. Ibigin mo ang sanlibutan, wala sa iyong pag-ibig ng Ama. Ang kanlibutan ay lumilipas. Amen. Subalit, ang gumaganap sa kalooban ng malapenon ay nananahan magpakailanman. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, kahit na anong mangyari, ang mahal na Panginoon pa rin ang dapat mauna sa atin, mga minamahal. Amen. Kailangan nating ipakita yung ating pag-ibig sa ating dakilang Diyos sapagkat wala naman ibang makapagliligtas sa atin, mga minamahal. Amen. Hindi tayo maililigtas ng ating pong mga gawa, mga minamahal. Amen. Yung ating pong mga trabaho, mga minamahal, yung ating salapi, yung makinikita natin, maililigtas ba tayo niyan, mga minamahal? Sabi nga, wala na tayong madadala, mga minamahal. Amen? Yung ating mga achievements, mga minamahal, amen? Kahit sabitan tayo ng medalyang ginto, mga minamahal, amen? Magkaroon tayong tuni-tuniladang ginto, katulad ni Marcos, Presidente Marcos, mga minamahal, si Marcos, anong nangyari? Mga minamahal, napahaba ba yung kanyang buhay? Mga minamahal, amen? Humaba ba yung kanyang buhay dahil sa kanyang ginto? Mga minamahal, hindi po. Yung ating beloved kapatid, tinaningan ng doktor, amen? 3 weeks, mga minamahal, amen? May tumor sa utak. Sabi ng doktor, 3 linggo na lang buhay mo. Dumalo sa Jesus Miracle Crusade, amen? Pagdalo sa Jesus Miracle Crusade, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, amen? Lumipas ang ilang araw, mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Humaba ang kanyang buhay. Amen. Kaya nga, mga minamahal, kapag inilagak natin ang ating pag-ibig sa ating dakilang Diyos, hahaba ang ating buhay, maging yung ating mga buhay, mananagana sa material, mga minamahal. Amen. Higit sa lahat sa spiritual. Subalit, kung meron na nga tayong meron mga isusuot, mga minamahal, makontento na po tayo, magkaroon tayo ng contentment, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, ito ang bilin sa atin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Mga minamahal. Amen? Na huwag nating patayin ang ningas ng Espiritu. Mga minamahal. Kailangan mapanatili natin ang Espiritu Santo ng ating dakilang Diyos na nananahan sa ating puso. Mga minamahal. Sa pamamagitan ng pagdalo sa gawain ng malapenon. Hindi uma-absent, mga minamahal. Yung sinasabing hindi lagi, mga minamahal, hindi po yun, mga minamahal. Amen? Kailangan huwag umabsent, mga minamahal. Di ba? Minsan lang ako umabsent. Hindi po. Sabi nga ng ating pong mga beloved children, mga minamahal, amen, isipin daw po natin lagi, mga minamahal, na kapag tayo dumadalo, mga minamahal, i-rapture na, mga minamahal, na darating na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya sabi po, huwag talaga umabsent. Amen. Ang dadagitin ng malapenon, sabi nga po, walang kulubot, walang mansa, walang kapintasan. Saan ba tayo piniperfecto ng ating dakilang Diyos? Sa gawain ng malapenon. Sa tuwing tayo nagkakaisa, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, amen? Kumikilos ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, nililinis tayo ng kanyang banal na dugo. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Paano na lang, mga minamahal? Amen? Nandito, yung iba, wala dito. Amen? Sila ba mga minamahal, amen? Lalong-lalo na kung hindi nila pinapahalagan, mga minamahal. Araw ng Miyerkules, saan sila napupunta? Sa mga mall. Amen. Ibang mga minamahal, mas mainam pa sa kanilang dumalo sa kanilang mga pagtitipon, mga birthday, amen? Birthday ng kumare, birthday ng birthday ng ganito, ganyan, mga minamahal, nandun sila, mga minamahal. Mas nais pa nilang pumunta doon, mga minamahal, kaysa makipagpiging, kaysa makipagkita sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Datapwat ikaw o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katwiran. Amen. Huwag na nating naisin, nasain yumaman, mga minamahal. Amen. Iiwan din po natin lahat yan, mga minamahal. Amen. Nagnanais tayong mayaman, naging mayaman.
nagiging sanhi yan ng ating pagkakasala sa ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Amen. Yung iba sa atin, pag lumalago na yung negosyo, lumalago na yung tumataas na yung ating posisyon sa ating mga trabaho, amen, mas napopokus na, mas dumadami yung oras natin sa trabaho, sa negosyo, sa hanap buhay. Yung paglilingkod, mga minamahal, nababawasan, mga minamahal. Amen. Mas kailangan mas maraming oras sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Sinasabi ng ilan, sobra-sobra na yung paglilingkod, baka lumagpas na kayo sa langit. Di bali nang lumagpas sa langit, mga minamahal, wag lang magkulang. Amen. Lumagpas man sa langit, amen, pag nahulog, langit pa rin. Mga minamahal. Amen. Kapag nagkulang, paglagapak, imperno, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Dakila ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Hindi katulad ng pag-ibig ng tao, mga minamahal. Amen? Ang pag-ibig ng tao, bulag. Amen. Ang pag-ibig ng tao, mga minamahal, bulag, mga minamahal. Bakit mga minamahal? Kahit may yung ating mga pag-ibig, mga minamahal, sabi ng magulang natin, kabubuti natin, huwag mong asawain yan. Basaguliro. Amen. Mangiginom, punong-puno ng bisyo. Mga minamahal. Amen. Sabi nga po, pag-ibig, mga minamahal, amen, ng tao, bulag, mga minamahal, hindi nakikita, mga minamahal. Subalit ang pag-ibig ng Diyos, amazing. Amen. Bakit, mga minamahal? Tayo na walang kwenta, makasalanan, mamamatay tao, magnanakaw, inibig pa rin ng ating pong pinakamamahal na pensis. Amen? Kahit sabi nga po, mga minamahal, amen, kung punong-puno tayo ng pag-ibig ng mahal na Panginoon, lagi tayo nag-aayuno, nagpupuri, dumadalo, mga minamahal. Amen? Lahat ng kahirapan, sabi nga po, katulad ng pag-ibig, mga minamahal na tao, magiging bulag. Ibig sabihin, amazing, mga minamahal. Amen? Sa tao, hindi niya nakikita ang kapintasan, mga minamahal, nung kanya mapapangasawa. Habagkat iniibig niya ito, mga minamahal. Sabi nga na iba, bakit mo napili yan? Amen? Love is blind, sabi nila mga minamahal. Subalit sa mahal na Panginoon, amen, kapag nasa atin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, amen, yung kahirapan, hindi natin makikita yan. Amen. Dahil nga, iniibig natin ang ating dakilang Diyos. Yung ating mga minamahal na kapatid, amen, 7 bundok nilalakad dahil sa pag-ibig sa mahal na Panginoon. Yung iba nga, yung tao sabi niya, kahit harangan man ako ng sibat ng kanyon, amen, hindi ako mahadlangan, pupunta ako sa bahay niyo, dadalawin pa rin kita. Subalit sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, ganun din. Mas higit pa. Amen. Harangan man ng sibat, maging sanhiman ito ng kamatayan. Sabi nga ng banal na kasulatan, sinong makapaghihiwalay sa atin? Ang kamatayan ba? Ang kahirapan ba? Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Kahit sinasabi, mga minamahal, makipagbaka ng mabuting pakikipagbaka. Work out your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Sapagkat alam naman natin, yung ating ginagawa, mga minamahal, na pagsasakripiso, ito po, mga minamahal, ay may kabuluhan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating gawa, may kabuluhan. Amen? Hindi po ito mga minamahal walang saysay, hindi po tayo sumusuntok sa buwan, hindi tayo nagikipagsapalaran, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, yung ating buhay. Amen? Pagkatapos ng buhay dito, sa piling ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Tayo po tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong aluwal at dihan, aking natatanging naman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang lahat
ibang dakila, kundi siya lang. Ang kanyang kadakilaan ay ipamalas sa sanlibutan, at ang kanyang salita ay mahayag. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iniwan, hindi pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig, sa iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, at sa iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay ko ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, hindi pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos ay maging mainit sa paglilingkod sa Kanya. Wala tayong may gaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, kundi ang patuloy siyang pasalamatan. Purihin siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kapag tayo wala ng Miyerkules, mga minamahal, hinahanap tayo ng ating dakilang Diyos. Ang ating Diyos na nangungulila, mga minamahal. Inahanap ang ating mga presensya, mga minamahal. Ganyan tayo kamahal ng ating dakilang Diyos. Kaya nga minamahal, kapag tayo nagkukulang, nandyan kaagad ang paalala, ang pagmamahal ng mahal na Pinoon. Sapagkat ayaw tayong mawala ng ating pong pinakamamahal na Pinoon. Ayaw tayong mahulog sa mga kamay ng kaaway ng ating dakilang Diyos. Gusto ng mahal na Pinoon, manatili tayo sa kanyang mga kabay, mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ano mang ating hingin, mga minamahal. Nangangailangan tayo ng trabaho. Bakit hindi tayo tumawag sa mahal na Pinoon? Nangangailangan tayo ng kagalingan. Bakit hindi tayo tumawag sa Diyos, mga minamahal? Pangako ng ating dakilang Diyos, siya mismo tumawag sa atin. Siya mismo naglapit sa atin sa kanyang sarili. Kaya't anumang oras na tayo tumawag, sinasabi ng banal na kasulatan, didinggin tayo ng mahal na Pinoon. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at
iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Lahat tayo nangangailangan ng kaligtasan. Bawat tao sa mundo, kailangan natin na ating dakilang Diyos. Ang Diyos ay mabuti. Gaano man kalaki ang ating kasalanan, singlawak man ng Pacific Ocean, kung tayo magpapakumbaba, magsisisi sa harapan ng ating dakilang Diyos, ang Diyos handang magpatawad. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Pananampalatayanan natin ang ating dakilang Diyos. Ating pinakamamalapayang Jesus ay Diyos, nagkatawang tao, bumaba sa lupa, ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magkaroon, magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ay pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang taong nakaabot, walang matuwid, wala kahit isa, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Hesus Kristo. Ating lahat ng makasalanan, mga minamahal, patatawarin niya ng ating dakilang Diyos kung tayo magpapabautismo sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus. Hindi tao, mga minamahal. Kailangan sa Diyos tayo, mga minamahal, lumapit, hindi sa tao. Sapagkat ang tayo walang kakayahan magpatawad, walang kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. Ang ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating dakilang Diyos ang magsasagawa sa bagay na ito. Yung ating nakita kanina, habang umaawit ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, bumaba ang Santong Espiritu. Sila'y binautismoan sa Espiritu Santo ng ating dakilang Diyos. Ang iba'y nanginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalitang ng iba't ibang wika. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po inyong mararanasan kung tayo magpapatuloy sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, itaas sa ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata at sumunod po sa maiksing panalangin na akin pong sasambitin. Mahal na Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marubi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Kami na po manalalangin. Hallelujah, hallelujah. O mahal na Peng Jesus, hallelujah. Narito po ang mga kaluluwa na binigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo, Malapinoon. Kahabagan mo po sila, Malapinoon. Isulat mo po kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpalang ng mga Diyos, mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa urang dalangin, Pastor Wilde Estrada Almeda. Hallelujah. Kami po'y sama-sama dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan. Sa mga oras, di po namin nababadi ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawad, hugas na linisin ng iyong banal na dumagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po lahat, Malapinoon. I-provide mo po, abutin mo po niyang mapagpalang kamay, bawat pangangailangan ng bawat isa, Malapinoon. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, aming inakin lahat na katugunan sa aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus, palayasin po natin lahat ng mga karamdaman, mga demonyo ng hadlang sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Banggitin po natin isa-isa. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, hallelujah, kidney trouble, gallstone, gallbladder, hallelujah, ulcer, mga demonyo ng palalabig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen. At sabay-sabay po tayong lumundag ng 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ating pong binibigay po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pinagpalang mga ating pong beloved elder brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Alahat magsabi ng praise the Lord. Alahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noon sa kanyang salita mo minimum ating pong napakinggan sa hapong ito nagsabi pagkain natin nagugutom na kaluluwa. Ang kapurihan, kaluwalhatian, kapasalamatan para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, doble paggalang pabati na sa magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Israel Almeida, the end-time prophet of the loving God, at lagi po natin naalala mga turon ng isang aral na ating po minamahal ginagal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa po mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders, sa inyo po datihan man, isang upalang hapon po sa ating lahat at syempre sa ating mga bisita, mga bagong tumanggap sa malapay noon. Kayo po ay pinagpala, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus May Crusade International Ministry. Amen. At tayo po mga minamahal ay darako na po sa ating pong regular announcement. Tuloy-tuloy po ang balagawain malapay noon. Dinaraos po dito sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week po, every Friday po ang ating pong overnight prayer. Mag-start po tayo alas 9 ng gabi at matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service po, mga minimal, every Sunday, nag-start po ng alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. At ang midweek service po, every Wednesday, tulad kanina, nag-start po tayo alas 1 ng hapon, matapos na po tayo ng alas 5 ng hapon. Kaya patuloy natin, mga minimal, daluhan ang gawain ng malapay noon. Sabi ng ating mga lang salita ng malapay ating napakinggan ay sa pagdalo sa gawain malapay noon, tayo ay nagkakaroon ng paglagang nating pag-ibig sa ating malapay na ipapakita natin ang ating pagmamahal sa malapay noon sa pamamagitan ng paglilingkod sa Kanya at pagsaganap sa ating tungkulin na ito bilang mga Kristiyano. Amen? At huwag natin kalimutan, supportan mga minimal yung Bible study po, mga minimal sa Barangay Tibag. Every Tuesday po yan, nag-start alas 2 ng hapon, matapos na rin po ng alas 5 ng hapon. Sa ating pag-uwi, mga minimal, idaan nyo po yung 5 piso, 10 piso, any amount, mga minimal na maaari nyo pong i-donate po, mga minimal, dyan ihulog sa ating pong dyan po sa malit na box sa ating pong beloved sister information, ihulog nyo po mga any amount mga minamahal upang mapatuloy po nating ma-ere ang gawain ng Malapay through TV program. Makatulong po tayo mga minamahal, marami po mga kaluluwa ang maligtas sa pamagitan ng gawin Malapay sa TV program mga minamahal. Kaya muli, idaan nyo po yung any amount mga minamahal na pwede po ninyong i-donate po minimal o i-ambag po minimal sa maliit na box po sa ating pong beloved sister information po mga minamahal. Amen. At gayon din mga minamahal, huwag natin kalimutan ang maghayo mga minamahal sa ating mga loved ones. Di pa natin nakasama sa paglingkod sa mga Pinoon. Huwag tayo magsawa mga minamahal. Huwag tayo mapagod na ibahagi si Kristo sa kalambuhay sa paglingkod sa mga Pinoon. May katiyakan sa langit, may katugunan ng ating mga dalangin, may protection, may pag-iingat galing sa ating mga Pinoon. Amen. Huwag natin kalimutan mag-follow mga minamahal sa ating mga kapatiran, bihira nating makasama sa paglingkod sa mga Pinoon. Ibigyan po natin mga minimal ng sapat na oras mga minimal. Sila po mga minimal ay mabisita mga minimal o paratingan man lamang ng mensahe mga minamahal sa messenger mga minamahal na i-remind sila sa unang pag-ibig sa mga Pinoon, ang kabutihan mga Pinoon upang muli tayong magsama-sama magpuri maglingkod sa ating pinakamamahal na Pinoon. Kung nais nyo magpa-counsel mga minamahal sa may mga katanungan sa ating mga beloved sisters po, lumapit lamang po sa ating po beloved Atibay, nandiyan po sila sa likuran, handa po nila kayong paglingkuran. Sa ating mga beloved brothers, dito po sa luhuran na ating pong beloved ordained preacher, handa po nila kayong paglingkuran mga minamahal. Amen? At siyempre sa ating mga bisita, sa mga baguhan na tumanggap sa Malapay noon, mayroon pong bautismo sa tubig. Napakalaga po yan. Huwag po kayong uwi na hindi nyo matanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang makumpleto ang inyong kaligtasan buhat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin minsan pang ating Malapay noon. Lahat ng pinagpala sa maghapon na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. May lihans po mga minamahal. After natin po closing prayer, lumapit naman po kayo rito. Amen. Kung wala na po, Amen. Tayo po'y tumayong lahat mga minamahal. Tayo po'y darako na po sa ating pong closing prayer.
Amen. Tumayo po ang bawat isang mga minamahal. Narito po itong beloved preacher, Brother Rogelio Bagtong, upang tayo po ay panguna sa ating pong panapos na panalangin. Amen.